أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شامل المسلمين والكريستيان والأمة في مدينة دباو وسلم دائما مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في بلدنا هذا آمين يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Our most gracious Heavenly Father, we come to you today to praise and worship you and give you thanks for all the things you continue to provide for ourselves and our families. Father, we humbly ask for forgiveness for all the times we have offended you, when we forget to acknowledge your presence in the image of our brothers and sisters, and for moments we fail to be good stewards of the blessings you have given us. Continue to guide and protect each one of us, Lord, that we may always walk in the lights of your everlasting love and mercy. Grant us, Father, with your comfort in times of distress and with your strength in times of weakness. Bestow upon us your unending grace and healing, that we may in turn become instruments of gentleness and compassion to others. We ask all this in the name of your Son, our Lord Jesus Christ, with the prayer and the intercession of our Blessed Mother. Amen. Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam!
Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. All right. Good morning. Good morning po. Ano na ba? Good morning sa ating lahat. For those who are tuned in right now, so we have our ETULay online session for MAPEH grade 9. Yan. So we have Hello, Sir Tutor Tony. Nolet Good morning. for Ma'am music. Nolet. Good morning. Tutor Aldrich for PE. And later on, mag-join sa broadcast natin si Sir Mark C. of DepEd Edtech Unit. He will be discussing Arts 9. And yours truly po for Health 9, Sir Tony. Yes. Ayan. So good morning sa ating mga viewers. Ayan, sir, may shoutout lang ako. May mga estudyante ako. Sir Aldrich, I think we need to warm up na. Sabi niya. Sige, shoutout natin yan. Wow, watching from Hulugan Elementary School, Tansa Cavite. Wow, shoutout Ma'am Liza. Ayan, good morning sa mga naka-tune in right now. Yan, from Tanza rin po Yes. kami. Mega shoutout. Yes. Yes, Ma'am Nolet. Ayan, good morning po. May mga questions po tayo dito from our students. So, mamaya maririnig niyo po si Tutor Aldrich, Tutor Tony, kung paano niyo po sasagot ng inyo pong mga modules when it comes to PN Health, and also Sir Mark C. for our art. So, stay tuned lang kayo. Yan, i-reserve niyo yung mga questions niyo dahil sure ako masasagot niya ng ating mga tutor for this morning. Ayan. So, okay, so before we start our lesson, so I would like to provide yourself a space so that we can have this simple warm-up. 9:50 na bes. Ayan, mag-warm up muna tayo together with Tutor Nolet and Tutor Tony para kahit papaano mawatwat ang ating mga katawan for us to, Yes. yeah, yun na yun. yes. Para magising ang ating mga katawan. Gagalaw-galaw. Kikilos-kilos tayo kahit maulan po ngayong umaga pong ito, di ba? Ayan. So, let's have it. Are you excited? Ayan, may mga nagta-thumbs up po sa ating pong live. Let's do this. Ayan, si Sir Rodelio Basa. Thank you so much for coming in, Sir Basa. One of my colleagues. Yes, tayo po tayo so that we can have this exercise. Ma'am Nulet, ano na ako? Ayan, tayo na tayo. Sabayan niyo ako mag-exercise kasi mainam na tayo ay mag-exercise every morning. Since our topic natin today is all about basic steps of cha-cha-cha, so kailangan muna natin mag-exercise para hindi mabigla yung katawan natin later on. Okay? So start na tayo. Come on guys, sabayin nyo kami. Yan, sinishare pa. Watching from Tanza Cavite, Ma'am Cruz. Hello!
Sir Tony, Ma'am Nulet, go. Ayan, I think nasa natin. Yes. So let's do this. Exercise tayo, guys. Hello, Ma'am Cruz. 10 basic warm-up exercises. First is neck stretches. Ready na tayo. 'Yan na ba? Okay, running in place. Ako tayo. Kailangan natin exercise. Okay. So since ano tayo, kailangan natin mag-run down. This is somehow important. Okay? Inhale, exhale. Exhale. Another inhale for 5 seconds. Exhale for 5 seconds. Okay, right stretch, yes. Spread your legs. Left. Spread your wings. Another. Inhale for 5 seconds. Exhale for 5 seconds. Another inhale. Exhale for 5 seconds. Bye! Ayan. Ayan. Ayan, medyo napagod tayo doon. Grabe! Sarap mag-exercise! Masarap, pinagpawisan tayo. So, Ma'am Nulet, could you please share my screen na so that we can proceed na? Okay, thank you Ayos so yun, much. Yes, sir. Thank you, Pinagpawisan Sir din ako. Aldrich. Yes, thank Grabe, you pinagpawisan so much, ako dun. Sir Tony. Ay, ba't may pa-footwork na? Best yung presentation, thank you. Pinagpawisan ako. And don't forget to drink a glass of water right after the warm-up, okay? Yes. So, hello to 168 million eyes. Thank you so much. Nakakapawis na umaga. Sabi ni Ma'am Cruz, ang ating buntis na kaibigan, nag-exercise din. O, wag masyado mag-exercise, ang bata. Okay.
So our topic for today is all about the basic cha-cha-cha steps. So last week, I've discussed the nature and background of this dance. Okay? So for today, ang aaralin lang natin is all about the basic steps. I will give you or I will execute 5 basic steps of this. Next po, Ma'am Nolet. Okay, so let's practice. Yun yung kanina yung warm-up natin kanina, okay? Since nakapag-warm up na tayo, thank you so much sa mga nakisabay sa ating warm-up. Okay, next po. Again, mega shout out. Wow, 211. Thank you so much. Good morning po from Silangan National High School from Miss Ethel. Okay, LV Bayon, good morning po. Next pa, Bes. So here are the 5 basic steps. So in your module, meron kayo makikitang L, F, W, R, B, W, and then C. These are the legends. When we are dealing with L, left foot. Alam naman natin yan. It's already self-explanatory. When we're dealing with F, W, it's forward. Okay, next po. So here are the basic cha-cha-cha steps. Okay, you will see all these basics on your module. Okay, nandun yung step pattern and then countings. Though, hindi ko na siya sinali dito, but then I will teach you the basics, the step pattern, and then the countings. So we have here wave transfer or the rack step. We also have here the right chasse forward, New York, Alamana turn, and then spot turn. Well, actually, these are the basics. When it comes to dance sports, mas kailangan nyo ng athleticism doon, mas may difficulty doon, mas mahirap. Though these are just the basic one. Even though these are the basic, pwede ka pa rin naman makagawa ng isang routine, isang buong cha-cha-cha dance, considering all these basic steps. Okay, next pa. Video of basic steps. Okay, go Ma'am Nolet, ipupush na natin yan. So the first one, ayan, we'll just wait to share the screen. Ang una nating gagawin, ipapakita ay yung open hold position. Okay, let's just wait. Ayan. The 5 basic steps. Ballroom dance, cha-cha-cha. Kailangan nyo itong malaman kasi in your module, there is specific learning task about this one. This is an open hold position. Imagine that you have a partner. And this is one hold position. Ayan, ganyan din siya. So the first one is the basic or the rack step. Okay, upon observing or watching the steps, nagsimula si leader sa kanyang right foot and then si follower sa kanyang left foot. So here is the follower's footwork. Ayan siya. Step, close step, rock step, step, close step, rock step. Ayan. So sa lalaki, that is a follower's footwork. So for leader's footwork, Ma'am Nolet, could you please pause for a while doon sa footwork ng leader's footwork, please? Ayan. Sa leader's footwork kasi, I consider myself as a leader footwork. Magsisimula tayo dito sa left footwork. So you have to step forward your left foot. That is count 1. When we are dealing with basic or rack step kasi, you have to step your left foot and then back with your right foot and then step your left, close with your right, step your left and then step your right back. That is rack step. Ulitin natin. Bale, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, 4, and 1. So, ganyan siya. So, upon watching the video, please play. Ayan siya. Leader's footwork, starting with your left. Rock step, then step, close step. Ganun po ang ano. So, here is the follower's footwork. Starting with her right foot, backward, step, close step, rock step, step, close step, rock step, step, close step, rock step, step, close step. Ganun po ang rock step. So here is the leader's footwork, starting with your left foot, as I said a while back. Go play, Ma'am Nolet. 2, 3, 4, and 1. Step right,
then step, close, step, left, forward, step, close, step, back, right, then step, close, step. That is rock step. Okay, next. Woo. Medyo kailangan talagang ng extra towel. Next one. This is New York. Ayan. Panoorin nyo muna. New York. Yan. Open position. The partners are holding hands. Pero this is a form of open position also. Here is the followers footwork. Okay, dyan muna Ma'am Nalet. Okay. Ang mangyayari niyan is you have to, example, this is the position. You have to first step your right foot to your side. That is step, close, step, and then this is your inner foot, which is your left foot. And then you have to step it forward. 1. And then you have to go back, left, right, left, and then you have to, since this is your inner foot already, you have to step it forward. That is New York. Play, please. Step, close, step. Okay, you have to step your inner foot. Then step, close, step, right forward. Step, close, step, left forward. Leader's footwork. Okay, go play Ma'am Nolet. Okay. Step, close, step, right forward. Step, close, step, left forward. Step, close, step, right forward. So that is New York. Okay. So this is Alemana turn. Alemana turn is somehow same step with New York. But then, ang magbabago lang po ng steps dito ay yung sa girls. Kasi sila ay iikot. This is Alemana turn already. Okay. So upon observing the demonstrator, 1, 2, cha-cha-cha, and 1, 2, cha-cha-cha, and 1. So here's a leader's footwork. Medyo may delay lang ng konti. And then 1, 2, step, close, step. Then 1, 2, cha-cha-cha, 1. Ganun siya. Ganun ang Alemana turn. There is somehow a delay sa part ng lalaki. 1, 2, step, close, step, then rock, step, step, close, step. That is, pause muna dun Ma'am Nolet. As I've said, same po ang magkatulad ang step ng rock step sa Alemana turn. Okay? Bale, ang babae lang yung mag-iikot doon. But, sa footwork, when dealing with footwork, same lang din po sila. Okay? Magde-delay lang yun sa lalaki. Next po. So, I guess next is pivot turn. Okay. Stop muna Ma'am Nolet, please. Thank you. Pivot and New York are somehow similar with steps. When we're dealing with New York, diba? Step, close, step, and then since this is your inner foot, ifo-forward mo siya. But in pivot turn, you have to step your inner foot and then make a twist and then step, close, step. Ganon ang pivot. Meron lang iikot ka lang ng konti as compared to New York. So, go Ma'am Nolet. Could you please play the video? Ganyan siya. Step, close, step, turn, twist, then step, close, step, turn, twist, then step, close, step. Ayan siya. Here is the follower's footwork. Ayan. Step, close, step, twist, then step, close, step, twist, then step, close, step, twist. So here's the leader's footwork. Starting with your left, then step, close, step, then right forward. Step, close, step, then right forward. Step, close, step. Ayan. So, if you combine all these basic steps, you can actually form or create a specific routine in cha-cha-cha. So, can we play the combination, Ma'am Nolet? Okay, so we have basic or the rock step 3, New York 4, Alemana 1, at saka pivot 4. So try natin gawin yan. Again, yung sa followers footwork, magra-right forward siya. Samantalang si leader's footwork, left,
forward. Backward naman si follower's footwork. Kaya mangyayari, ako si leader's footwork, I need to step my left foot forward for the basic. Okay? Go on the let's. Imagine that you have a partner. Then, sa una lang, here. Again, you need to try this with your left alimana. Sí, señor. Escucha mi chacharanga. Es una cosa especial. Ayan, go. Always remember, we need to combine the three basics. For New York, one alemana, and then four, what they call that one? Four pivot turn. Ayan, combination lang po. Ready? Best dun sa ano, yung sa pinakadulo na. Ayan. Ayan, kunti na lang ito. Alemana. Sí, señor. Escucha mi chacharanga. And then pivot. Ayan. Pivot, and then pa, and then cha, cha, cha. Okay. Again, with all these basics, class, makakapag-create kayo ng isang routine na kung saan isa ito sa magiging requirement nyo or isa sa mga learning tasks na sasagutan ninyo in your module. Okay? So, go back to Ma'am Nilet, please, sa presentation. Let's make it, na lang, quick. Medyo pinagpawisan ako. Kasi nga, by simply dancing or by simply executing these basics, this is somehow considered as an exercise na rin para sa atin. Okay? Kaya, it is important to have this warm-up before going to have these dances or basic skills in dances. So, right after the demonstration or execution about these basic steps, on your module, meron kayong makikitang sasagutan na learning task. Ayan. So, since si Ma'am Nulet, so, with that alone, sa page 26 and 27, makikita nyo dun yung fitness journey. You have to state or you have to write an essay about your fitness journey while doing cha-cha or even exercises. That is one of your learning tasks. And then, sa page 28 naman, may nakalagay doon na kailangan nyo mag-video ng sarili ninyo together with the basic steps that I've demonstrated or executed. And then, ipapasa nyo sa teacher ninyo through Gmail, Messenger, and everything. Doon nyo ibibigay yun. Kaya that is the purpose of demonstrating the basic steps. It's because yun yung isa sa mga requirements nyo yun na kayo ay magsasend sa teacher. Okay? So, since yun na nga, naituro ko naman na I know na you can create your own routine creatively. So, thank you so much for coming to our live tutorial. So, may I call in Sir Maipa, Sir Tony? Are you there, Sir Tony, to discuss more about health education? Ayan na si Sir. Ayan. Good morning ulit sa ating mga viewers. After ng pangmalakasang cha-cha-cha ni Sir Aldrich and Ma'am Nolet sa backstage natin. Thank you. Medyo nawalan lang siya na internet. Ayan. So, going back. Ayan. So, we'll have our session naman for Health 9. Okay? So, I would just like to share my screen. And good morning to Sir Mark C., who is joining us right now. Hello po, Sir Mark. Ayan. Kita na ba ang screen ni Sir Tony?
Wait lang, ulitin ko. All right, so we are now on our session for Health 9. So once again, good mornings for those who just tuned in. So you are tuning in sa ETULay session natin for MAPEH. Okay, so we're done with PE. Let's make your body, your heart, and your mind healthy naman with our session for Health 9. So basically, we are now on our 8th week na. So last week na to. So may utang lang si Sir Tony last time na mga concepts about drugs. So before we discuss the healthy alternatives to substance use and abuse, babalikan lang natin ng kaunti yung mga concepts about drugs, right? So be ready with your pen and paper. Pwede nyo screenshot din yung mga concepts natin. Or better yet, you can visit the DepEd Commons website para ma-download din yung mga PowerPoint presentations natin as your guide para sa pag-aaral ninyo. I also requesting your presence of mind and presence of your heart, syempre. And then continue commenting for your questions, reacting. Better yet, share this session para mas marami pang maabot ng broadcast na ito. Alright? Let's continue. So ang target natin for this session, number 1, recall important concepts on substance use and abuse. Siyempre, pangalawa, our main target, describe helpful alternatives to substance use and abuse. So mamaya magbibigay ako ng mga tips paano tayo makakaiwas sa drugs. So konting background lang. So issues about the use and abuse of substance and illegal drugs. So isa sa mga naging syempre, existing na problem natin sa Pilipinas ay ang problema natin sa droga. Although, the government is doing something about that. Okay? At tulungan yan. It's a joint effort. Ang pinaka-concern natin is na gumagawa kasi siya ng complex health and societal problems. So, it's parang a chain reaction. Mag-start sa family, maapektuhan yung pag-aaral ng isang kabataan and all. Right? So, it resulted to several crimes, increased rates of child abuse, poverty, and broken relationships. Ayan. So, good morning sa mga nanonood po sa atin. So, define natin, what is drugs ba? So, pag sinabi nating drugs, hindi naman totally negative dapat yung perception natin. So, ang definition natin is, except for food and water, a drug is any substance, pwede siyang synthetic, ibig sabihin, man-made siya, gawa siya sa chemicals, or natural, pwedeng galing siya sa natural source, tulad ng sa mga halaman. Ang nagagawa niya is it alters or changes an individual's physical and psychological well-being. So may epekto sa katawan at sa pag-iisip natin, the way we think and the way we feel. So pwede siyang i-take nasal, oral, transdermal, or intravenous. So maraming ways para makapasok ang drugs sa katawan natin. But you have to take note na hindi lahat ng drugs ay illegal. Okay, so mga coffee lovers, so alam nyo naman, caffeine is a drug. Okay? Sa sigarilyo, meron tayong tinatawag na nicotine, na medyo, syempre, kapag nasobrahan yan, or totally talaga, kapag may nicotine content ka sa katawan, it will negatively affect your body. Okay? Alcohol also contains a certain amount of drug. And finally, we have, syempre, hindi naman lahat ng drugs masama. So, ginawa yung drugs para pagalingin or gamutin yung mga tao. Ang tawag doon ay mga pharmaceutical drugs. Okay? So, not all drugs are illegal. Ang dapat nating iwasan ay ang mga illegal drugs. Okay? So, paano natin masasabing illegal? They alter a person's mood, thinking, and behavior. Na kapag nasobrahan, syempre, negatibo na yung apekto niyan sa katawan natin. So, when a drug is used for purposes other than its medicinal or intended purpose, ginamit siya hindi para manggamot, or hindi para pakalmahin. Kunyari, may mga drugs kasi tayo nagpapakalma eh. So pag ginamit siya on other way para maging high, makakuha ng high na feeling, ang tawag doon ay drug abuse. So ano ba nangyayari sa isang tao kapag naapektuhan yung kanyang katawan at isipan ng drugs? Mamaya malalaman natin yan. But for the meantime, ito yung top 3 na drugs of abuse sa Pilipinas. So based sa statistics natin, number 1 dyan ay ang shabu, or scientifically known as the methamphetamine hydrochloride. Shabu. Ang top 2 is, ayan, marijuana, or the scientifically known naman as the cannabis sativa. And finally, different kinds of inhalants, mga solvents, mga thinners, mga rugbies. Those are the top 3 drugs of abuse. Inaabuso based sa statistics na provide ng DDB.
Alright, so nabanggit ko kanina, ano bang nangyayari? Negative effect. Ayan, sa epekto daw ng illegal drugs ay hindi naman talaga nagtatagal, pero addictive kasi siya. Okay? Kapag nag-subside daw or nag-diminish yung epekto nun, ang nangyayari sa tao ay number one, nade-depress. Pangalawa, nagiging malungkutin at sakitin, lonely and sick. The drug user or drug abuser may also be confused sa mga kaganapan sa paligid niya or sa sarili niya. He or she sweats a lot. Tapos yung mata namumula, ganyan. So those are the symptoms, some of the symptoms lang. And ito, very prominent, noticeable na signs or symptoms na kapag ang isang tao ay gumagamit ng ipinagbabawal ng gamot. He neglects his or her physical appearance. So this will eventually lead to the unreasonable craving for the said illegal substance. So doon na nga pumapasok yung parang gumagawa na siya ng paraan para ma-satisfy, kailangan niyang mag-drugs or whatsoever. Oh, by the way, grade 9 learners, we're actually discussing this para ma-inform kayo, para magkaroon kayo ng informed and wise decisions today and in the future. Okay, very sensitive kasi din talaga yung usapin tungkol sa droga, pero dapat pinag-uusapan. So dapat bukas ang ating puso at isipan sa mga ganitong pag-usap. Alright? Pag may question kayo, feel free to comment your question sa ating live streams. Ayan. So sa DepEd TV kasi, ito yung battle cry namin. So do not forget that you are a health warrior yourself. You must have the courage, discipline, respect, and compassion to win the battles in life. Ayan. So isa sa mga kalaban natin sa buhay dapat ay mapagtagumpayan natin is yung pag-say no or yung pag-iwas natin sa pinagbabawal na gamot or illegal drugs. So remember that you are a health warrior. Okay? Ayan. So isa yan sa mga naging agenda or pinaka top priorities ng Duterte administration when he took office last 2016. So yung war against illegal drugs. And then there was a survey conducted by the Dangerous Drugs Board last 2019. So pag-aralan lang, mabilisang ano lang natin. Tingnan natin yung statistics. So ang sabi dito, about 4.7 million or 6 out of 100 Filipinos, ang age bracket na 10, as early as 10 to 69 years old, tried dangerous drugs or substances at least once in their life. So ganun ka talamak yung yung droga, right? So this is in line with the Philippine anti-illegal drug strategy and sinusundan natin ng government sa kanilang mga drug implementation programs. Other statistics says, ayan, so marijuana at saka shabu ang top 2 dangerous drugs of choice sa mga na-interview dyan sa survey na yan. And ano daw may mga dahilan ng mga kabataan or sa age group kung bakit sila nagtitake ng drugs. 57.4% sabi nila, influensya ng kaibigan. Kaya nga, choose your friends wisely, di ba? 23.7 says, out of curiosity. Ayan, so curious. Kasi in time teenagers, di ba? Time of exploration yan. So, ang daming tumatakbo sa isipan, tapos uudyukan pa ng kaibigan. So, yun. So, learn how to say no. Hindi lahat ng sinasabi ng kaibigan natin ay sinusunod natin. Okay? Or might as well, pwede mong bigyan siya ng advice na huwag i-take or do not attempt to take drugs or any form of illegal drugs. Survey also said or revealed that respondents started smoking, tignan nyo to, as early as 7 years old. Ayan, as early as 7 years old, may mga respondents na naka-take na ng alcohol. So imagine that, grade 1, grade 2, di ba? So tried drugs at the age of 11 naman. Different forms of drugs at the age of 11. Very alarming, right? And yan, sa mga tinanong naman, these are some of the ways na nakikita nila para makaiwas sila sa drugs. So first is they have to look for productive or leisure activities. Mamaya magbibigay din si Sir Tony ng mga tips. Keeping themselves busy, pag-stay sa bahay, syempre para at least ma-focus yung attention sa pamilya, sa mga ginagawa sa bahay, bonding with the family, di ba? Yun ang mas importante. Think about the impact on the family. And finally, para makaiwas, of course, they said that they have to be asking for guidance from God, di ba? So they have to pray.
And perception on people who would be most helpful for those who use dangerous drugs or substances. Sino daw makakatulong? Siyempre, una-una, the basic unit of the society, yung pamilya. Pangalawa, according to the respondents, police. Next is the local government units, health centers, followed by community and church. So all of these institutions, they help each other para makombat ang isang napaka importanteng problema sa society natin. And aware daw ba yung mga respondents sa ginagawang anti-drug programs ng pamahalaan? So they said yes. At paano na nalaman yon? 46% nakikita nila yung mga Pauline surveillance, ang mga police visibility. So may mga nag-roam kapag gabi especially. Drug clearing operations. Siyempre nababasa yan sa news, napapanood sa broadcast media. Anti-drug abuse advocacy seminars and trainings. So kahit sa pandemic, if you will visit the Dangerous Drugs Board Facebook page or website, they're conducting several drug awareness webinars. Ayan. Police house visitation. And finally, education and vocational programs. So dyan pumapasok yung role naming mga teachers na kahit pandemic, ayan, we are here in ETULay para ma-provide kayo ng necessary information. Para at least, di ba, makaiwas tayo sa drugs. So the Dangerous Drugs Board, ayan, ito yung latest na data natin. So according to them, the number of illegal drug users all over the country has dropped to 1.67 million from 4 million. So ibig sabihin, nagwo-work ang drug plan ng Dangerous Drugs Board together with PDEA or the Philippine Drug Enforcement Agency and all the other members of the community. So wala namang nasasayang na effort. Okay? And I would just like to emphasize, lagi kong sinasabi to, no? So drugs are not in any way a solution to problems and worries that you are experiencing. Okay? So pagkabataan kasi, wag masyadong puro puso. You have to use your mind. Okay? Hindi lang puro puso. Huwag masyadong parang huwag mong isipin na lahat ng problema ay pasan-pasan mo na. Alright? So you have your family, your friends, your teachers, and all the other members of the community to help you out. Okay? You just have to voice out kung meron kang problem. So say no to drugs. Okay? Because magpapalala lang yan ng nararanasan mong problema. Alright? So ito na. Let's proceed with the different tips. Ayan, bilisan lang natin. No? So I have 6 tips. Number 1 is you have to be involved in healthy community activities. So yung pandemic, no, na-hinder tayong lumabas. Pero ang iba, so they are sharing sa mga vlogs nila online. Ayan, mga nag-usbungan ng mga plantita. You can have your urban garden. You can still play naman sa with your friends, no? You just have to observe safety protocols. You can go biking naman, 'di ba? So these are some of the healthy community activities. Pangalawa, keep yourself busy. So what can keep you busy? Learn a new hobby, 'di ba? Tulong kay nanay, kay tatay, read a book, 'di ba? Kailan ka ba huling nagbuklat ng libro? Or sa mga boys, so hindi lang naman mga girls ang dapat marunong magluto, di ba? So in the future, learn different life skills ang tawag dyan. So ayan, magaling learn how to cook, kahit mga simple recipes. Yung anak ko, nag-Rubik's Cube, ayan, it can sharpen your brain. So keep yourself busy. So these are some of the mga recommendations lang ni Sir Tony. Third is, do not forget to eat properly and don't skip meals. So hindi ko na masyadong i-elaborate to. Ang importance lang kasi nito syempre is we're in the pandemic, we have to strengthen our immunity. And of course, we can do that by providing our body with healthy food and nutrients that it needs. Pang-apat, ayan, engage yourself in sports activities. So wag tayo masyadong stagnant. Ayan, wag masyadong stagnant sa bahay. Ayan, so you can play basketball, you can go jogging, arnis, if you have arnis or mga may marunong mag-arnis dyan. And another life skill, no, sabi nila, dapat if given the opportunity, learn how to swim. Isa yun sa mga life skill daw na kailangan lahat ng tao ay marunong. Para sa in times of emergency, magagamit natin yan to save ourselves and to save the lives of others. Panglima, very important, baka ML tayo ng ML, kung ano-ano ginagawa natin sa buhay, YouTube. Make sure, pwede naman ganun. You just have to make sure that you have to limit and to balance your time. And give yourself the proper rest and sleep that it needs. All right? Rest
and sleep well, take a nap. Power nap, sabi nga nila. So for teenagers, mga 8 hours max, no? Huwag naman sobrang tulog kasi masakit sa ulo kapag sobrang tulog. And then finally, give yourself a well-deserved break. So hindi lang sa'yo, sa sarili mo, syempre isama mo na yung mga friends mo, mga families mo. Syempre mag-start ka pala sa family. Okay? But you just have to observe. Reminder lang ni Sir, nasa pandemic pa rin tayo. You just have to observe the safety protocols na sinet ng ating IATF. So give yourself a well-deserved break. Life is a journey. Enjoy the ride. Alright? And then finally, ayan, reminding all of you, last slide ko na, no? Together, let us all win our battle against illegal drugs. So you are a health warrior. Okay? So kayang-kayang labanan ang temptation na i-try ang droga na yan. So say no to drugs. You are a health warrior. You can win the battle against illegal drugs. So that's it for our Health 9 session. Let's have Sir Mark Anthony C. for Arts 9. So thank you so much. Hi, Sir Tony. Thank you po. Hello po, sir. Good morning. Good morning, Sir Tony. So ayan, ako ngayon ang magpe-present para po sa napakaiksi lang nito tungkol naman po sa Arts 9 lesson. Kaya naman sa ating mga learners, kung handa na kayo, gagabayan ko kayo para masagutan ninyo ng gusto ang ating paksa sa araw na ito. So i-guide ko po kayo. Okay? Ayan, sana po ay nakikita na ninyo ngayon ang aking screen mga bata at ang ating babalikan ay ang ating Week 9 lesson or Week 8 lesson para sa Arts 9 na ang paksa po ay tungkol sa the influences of the Western classical art tradition to Philippine art form. Mga bata, nung ating pinag-aralan ang tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas, alam natin na tayo ay naging kolonya ng mga Western countries. These countries includes Spain, at makikita hanggang sa kasalukuyan yung kanilang tradition na ibinigay. Most of it is actually based on the architectural side. Now, let's focus on to that. As you could see, this is an example of a classical heritage that until now is seen in our country. This is actually in Intramuros. Art forms in the Philippines are diverse due to traditions and cultural influences. These foreign influences, specifically the Western art, can be seen in the Philippines, such as their paintings, our dance, in terms of weaving, sculpture, pottery, and the like. Western art are made of huge impacts in terms of designs, motifs, techniques, and styles. Ang halimbawa nito ay yung simbahan na nakikita niyo po dyan. This church is actually built during the Spanish period, during the Spanish era. The grandeur, the majestic images or the majestic architecture is felt na parang pag tinignan natin, nasa Pilipinas ba tayo? Because of it, this Western touch, their influence is still seen in our country. At gaya nga ng aking nabanggit, most of it is based on the architectural side. Now, let's move on. This is an example of an old church, the Abukay Church in Bataan, wherein it is built during the Spanish colonization in our country. The architectural side is based on the Renaissance art. So when we talk about the Renaissance style, it is focused on the symmetry, proportion, geometry, and regularity of parts as demonstrated in the architecture of classical antiquity and ancient Roman architecture. Pag tinignan po natin yung simbahan na ito, makikita natin na halos magkakapantay ang kanyang mga columns, very firm at napakaayos tignan. Kumbaga hindi siya mapalabok. Very definite. There is proportion. Hindi siya ganun ka-grandeur, pero makikita natin yung kanyang pagiging classic. Yan yung tinatawag natin na Renaissance style. Na ibang-iba naman kapag tinukoy natin ang Baroque style. So when we talk about the Baroque style, ito yung mga halimbawa nun na nakikita sa San Agustin Church, sa Paway, Ilocos Norte, sa Santo Tomas de Villanueva Church, sa Miagao, Iloilo. Baroque styles
are characterized by a grandeur, drama, and contrast, especially in lighting. There is curvaceousness and an often dizzying array of rich surface treatments, twisting elements, and gilded statuary. Architects unabashedly applied bright colors and illusory, vividly painted ceilings. Sa madaling salita, kung ikukumpara natin siya sa Renaissance style ng architecture, ito, grand. Ibig sabihin, masyado siyang bongga. Yung kanya mismong loob, pag tinignan natin ay may mga paintings na makikita. So it's really different at kaaya-aya talagang tignan. At ito pa yung ibang halimbawa ng mga Baroque styles. So we have also the Baclayon Church in Bohol na masasabi nating pag pumasok ka sa loob ay ibang-iba yung kanyang itsura dahil makikita natin yung touch ng Western influences kasi halos magkakahalintulad sila sa mga old churches na nabuo sa Europe during that era or during that time. So again, this is a Baroque style. The Philippine architecture was dominated primarily by the Spanish influences over 300 years of colonization. At makikita natin yan sa architectural design ng mga simbahan na hanggang ngayon ay ating pa rin makikita. Since we are talking about churches, the Spaniards actually used this as a way to spread Catholicism or to spread Catholic faith. Ginamit nila yung mga tinatawag natin na mga paintings or murals so that they could influence directly the Filipinos during that time. At ito ay makikita sa loob ng mga simbahang ito. Now, let's continue. Another Baroque architecture na talagang kitang-kita na sobrang ganda ay itong San Agustin Church na makikita naman sa Manila. It's inside Intramuros. At pagpasok ninyo sa loob, it's really grand. Yan ang tinatawag natin na Baroque style. Yung matataas ang kanyang dome, merong mga drawings or yung murals na nakadecorate sa ibabaw mismo ng church. Okay? So yan ang example nun. If you go outside of the church, ganito naman ang kanyang magiging look. And as you could see, parang wala kayo sa Pilipinas pag tinignan ninyo yung ganitong architecture because mostly yung ganitong design ay nakikita sa Europe. However, since we have the Spanish influence, these churches which is built during that colonial era ay talagang makikita sa ating bansa. Now, based on that exchange of ideas and communications, let us try to answer these exercises found in your self-learning module. We are using the Calabarzon or the pivot. Now, let's have it. Number 1. Which of the following is an example of an architectural form? Is it A, self-portrait, B, Intramuros, C, Madonna, or D, David? So if you are going to look at it, our answer when we talk about the architectural form is actually Intramuros. It is built using a stone. Yung iba naman ay hindi natin masasabing architectural because it's a drawing or it's a sculpture gaya ng Madonna, David, and self-portrait. So my dear learners, our answer for number 1 is letter B. Let's move on. Number 2, which of the following churches has the influences of the Renaissance architecture? Is it A, the Abukay Church, B, Parish of the Three Kings, C, Tumauni Church, or letter D, Andres Apostol Parish? I gave that one earlier as an idea. If you chose Abukay Church, letter A, then you are correct. Take note, our answer for your self-learning module, page 32, number 1, it's letter B, and number 2, it's letter A. Let's move on. Number 3. The San Agustin Church, Manila has the following features except for, ano daw ang makikita natin doon? Is it A, retablos, B, wool buttresses, C, ceiling paintings, or D, huge side doorways? Ano ang hindi makikita dito? Now, pinakita kanina yung San Agustin Church, pinakita ko yung kanyang picture. Ang sagot natin dito mga bata ay yung huge side doorways because these churches doesn't have that kind of walls. Yung pinakapinto niya ay nandun lang sa harapan.
Okay? At yung sa gilid, wala po siyang ganon. Unlike the current churches na meron tayong side doorways, ang San Agustin Church ay wala po siyang ganon. Nasa harap lang po. Next, number four. Which of the following art form were used by the Spaniards' religious propaganda in spreading Catholicism in the Philippines? Is it A, architecture, B, sculpture, C, painting, or D, music? I gave already a clue earlier since they build a lot of churches. Inside these churches to have a mural or what we call as paintings. Therefore, they use this one to spread Catholic faith in our country. Okay? Now, that's our answer for number 3 and number 4. Number 3, it's letter D. And number 4, it's letter C. Let's move on to the last item. Number 5. Which of the following contribution of San Agustin or Paway Church to the Philippine history? Is it A, the Spanish Revolution site, B, it was declared as a UNESCO World Heritage Site, C, a fusion of styles with arc openings, alternating segmented canopies and arches of asymmetrical shapes, or letter D, the adjacent three-story bell tower was once used by the Katipuneros as an observation post during the Spanish Revolution. My dear learners, our answer for number 5 is actually letter B. San Agustin or Paway Church is important to us because it is declared as a World Heritage Site. Aside from that, since this church is really that old, we need to preserve that one because it reflects the history, the part of ourselves from the past, on how our people have built this one with the likeness of how it was grandured in Europe or in the Western countries. Now, with all of these things being said, I want you to understand that the Philippine architecture today is the result of a natural growth enriched with the absorption of varied influences. And now, below are some pictures or portraits or artifacts which is made by our Western colonial rule ng ginawa ng mga Spaniards at ito ay nakaapekto sa ating art form. Sa inyong learning task number 2, medyo malabo yung picture dyan. That's why I will make it very clear. This is the image for number 1, image for number 2, image for number 3, and image for number 4. We have discussed already these 3 churches earlier. So the answers are as follows. The San Agustin Church in Manila, the San Agustin Church in Paway, Ilocos Norte, the Santo Tomas Villanueva Church in Miagao, Iloilo, and the Baclayon Church in Bohol. Now, if we are going to try to reflect onto this and answer the questions found in your self-learning module, what you have noticed in the picture. These pictures depict that this era shows that Filipinos are religious. Ipinapakita dito yung influence ng mga Spaniards sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga churches that is relatable, that is almost exact and the same on how it was built in the Western countries o dun nga po sa Europe. And in question number 2, based on the pictures, who made an influence in the architectural design or structure? We know it already, it is the Spaniards. And lastly, number 3, what was the greatest contribution to the Philippines? It's simple. It's the architectural art that until this time, we are using these designs that reflects the grandeur and the beauty of our history. With all of this being said, sana po mabigyan kayo ng pagkakataon na mabisita ang Intramuros. Sa loob ng Intramuros, makakakita kayo rito ng mga lumang simbahan na makikitaan natin ng grandeur at ganda ng architectural design na ginamit noong panahon ng mga Espanyol na hanggang sa ngayon ay ating makikita na buong buo at ubod ng ganda, a heritage that we must protect and we must conserve so that the other generations, the other Filipino generations will still see the beauty of this art. So, mga bata, sana ay nagabayan ko kayo sa pagsagot ng inyong aralin o paksa sa Week 8 lesson para po sa Art 9. Ngayon po ay ililipat ko na ang presentasyon para kayo ay gabayan ni Ma'am Nolet. Ayan.
Ayan po, maraming salamat po, Tutor Mark, Sir C, for a very detailed information po para po sa atin pong module for Arts 9. So, doon po nagtatapos for now ang ating pong week 8 for MAPEH with our tutors, Aldrich for PE, Tutor Tony for Health, and Tutors Mark for our art. So last week po, tinapos naman po natin ang music. So I hope students ay masagutan nyo po lahat ng dapat nyo pong masagutan for this second quarter. And we will see you again for the MAPEH 9 of third quarter. That would be all, and goodbye! Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua.
Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello, good morning po. Good morning, learners, and welcome to our ETULay online tutorial for MAPEH. Hello, good morning, everybody. Good morning, Ma'am Ruby. Kumusta ang umaga? Nakamute po si Ma'am Ruby. Hello, good morning, learners. Good morning, grade 10. Kami yung bagong makakasama sa ETULay. We are your MAPEH 10 teachers. This will be our, I think, first, no, ma'am? First natin ito sa, though this is the last week, so we are now on week 8 for MAPEH 10, right? Okay. So, Ma'am Ruby, ano po ba yung magiging coverage ng ating, PE po kayo, di ba, Ma'am Ruby? PE and health for today, right? Bali, papakita lang natin yung video ni Teacher John or Teacher Juan regarding PE. Okay, so health 10 po ako. Yan. As a health 10. Okay, so learners, I will be discussing music 10 for today. Okay, so later po yon. I think after ng ating magiging video presentation from Sir Juan. Since hindi po natin muna makakasama Sir Juan ngayon, may mga importante lang na kailangang i-attend. So si Sir Juan. Yes. So, we miss you here, Sir Juan. Ayan. Ganun talaga talented. Arts 10. Okay po. So later po, makakasama din po natin si Sir Emong for Arts 10. Okay. So sino po ba ang ating mga viewers for today? We have 80. Good morning po sa inyong lahat. Ayan. Yes, good morning sa ating ETU department ng ating DepEd. Opo. Kung meron ng mga students dito from Valenzuela, so I hope pwede niyong i-share para sama-sama tayong matuto sa music. I know you were sa mga taga Quezon City. Ayan. So, shout out. Siguro, simulan na natin ngayon, Ma'am Jen. Yes, ma'am. Sa isang video ni Sir Juan. Ayan. So, get ready. Grade 10. Grade 10 learners, move your body as we watch Sir Juan. Ayan. So, I hope nakikita po ang aking screen. So, yan. Bago ang lahat, bago tayo mag-evaluate, gusto kong marinig po ninyo ang aking Sakura song. Kasi alam ko, yung mga nagmo-modular, hindi pa nila naririnig ang song na ito. So, it is from pagkakataong ito, sisimulan na natin ang ating pag-ehersisyo. So, naririnig po. Sabayan nyo ako. Katulad ng lagi natin ginagawa, bago ang anumang physical activity, kailangan gawin muna natin ang warm-up exercises. Muli, ito ay paghahanda sa ating mga buto-buto, sa ating mga muscle para ready sa anumang galaw o kilos na ating gagawin. Simulan na natin ang ating warm-up exercises.
Tayo na. Tayo na kayong lahat. Tayo. At sabayan niyo si Coach Juan. Simulan natin ngayon sa ating next stretch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sa kabila naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod ang ating arm stretch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Susunod ang ating side stretch. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kabila naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod ang forward lunge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod ang ating jog on place. Everyone, jog on place, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. What's next? Of course, it's our jumping jacks. Ready? And go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod ang ating butt kicks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cross kicks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod ang ating squats. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, ayan. So, cherry blossom. So, another term for sakura is cherry blossom. Okay, good now. Ito po yung content ng kanta. Cherry blossom across the spring sky. As far as you can see, it is a mist or clouds. Fragrant in air. Come now, let's look at that. So, yung pong cherry blossom ay sakura. So, sakura is the national flower of Japan. So, cherry blossom is national flower of Japan. So, ito pong sakura, ibig sabihin po ito is a renewal of and optimism. So, ito ay more on positive. Tinitingnan nila yung mag-puso na maayos. So, optimistic as positive. And then, ang song na to, ang puso ko sa hindi sila, no? Kasi yung mga dahon ng cherry blossom ay nag-represent ang ng buhay. Which is, hindi sila natatapos sa kamatayan. No? So, titingnan ko po muna, wait lang po, yung ating screen kasi parang hindi ko ata na share. 3, 4, gimme! Ayan, so yung nga pong cherry blossom ay 4, gimme! nagre-represent sa buhay ng mga Japanese. At hindi po sila takot na mamatay. So, kaya po yung kanilang nakalagaan po natin ang kanilang story ang ginagawa nila sa pakikipaglaban ay hindi sila gumamit ng mga armas, pero yung nilang ginamit ay yung no? Alright, that's good. Dahil medyo nagkakaroon tayo ng technical problem dito sa ating presentation. Sorry po for the delay. Ayan. So, yung po, another po na information about sakura, ito po ay nagpapre-represent din ang life is very short.
Kasunod mo kayo na. Pagka yung punta ko ng cherry blossom, sinigang din po siya talaga. At magaling po. So, ayan po ay represent sky. Pump and run. Car park. And pull. Taas. And go. And up. One more time. 2. And one more time. Good lang. Good job! At katulad ng lagi natin ginagawa, pagkatapos ng ating exercise, kailangan gawin din natin ang cool down. Kung may warm-up exercises, dapat meron ding cool down. Simulan natin, katulad lang din ang ginawa natin kanina, okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kabila naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Next. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kabila naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang susunod dito, siyempre, ang ating forward lunges with stretch. Forward, taas ang kamay, stretch, and stretch. Kabila naman. Taas ang kamay, stretch, and stretch. Another. Taas, stretch, and stretch. Taas ang kamay, stretch, and stretch. At syempre, open natin yung mga legs. Hawakan sa tuhod and stretch. Muna tayo papunta sa kanan. And sa kaliwa naman. Sa kanan. And sa kaliwa. At ang huli natin gagawin, inhale and exhale. Ready? Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Alright. Ayan mga bata, tapos ang ating pag-ehersisyo. Pinawisan ba kayo? Yan, dapat pinapawisan tayo. Napakasarap kapag nag-e-exercise tayo tuwing umaga. Anong pakiramdam natin? Di ba parang ang sigla-sigla ng ating katawan. Ito ay maganda sa ating kalusugan. At huwag din natin kalimutan yung ating pinag-usapan kanina na mag-ingat tayo sa kung ano man ang ating iniinom. Alam nyo, mas makabubuti kung ang iinumin natin ay yung katulad ng ginawa natin kanina ng vegetable and fruit shake dahil ito ay mas masustansya kaysa dun sa mga sobrang matatamis na lagi nating iniinom. Pero alam niyo ba, mas makabubuti kung tubig. Lagi tayong nagtutubig sa araw-araw. Ugaliin natin ang palagiang pag-inom ng tubig. Muli, thank you so much sa pagsama niyo sa amin sa ating pag-ehersisyo ngayong umaga. At bago tayo magtapos, hayaan nyo na iwan ko muna sa inyo ang ating food for the soul. Ano nga ba ito? It's from Psalms 139 verse 14. Tandaan, you are fearfully and wonderfully made by God. Muli ako ang inyong tutor / Coach Juan na nagsasabing have a wonderful day.
Ayan, thank you so much, Sir Juan, sa isang napaka-energetic na exercise. So, sinundan nyo ba yon mga bata or mga students? Okay? So, for today, so nandito na po tayo sa ating part ng MAPEH, which is the first component, yung music. So, i-discuss naman natin ngayon yung Music 10. So, allow me first to share my screen. Ayan. So, nakikita na po ba ang ating screen? By the way, shout out po sa ating mga learners from Pasig City. Marami tayong mga learners from Pasig na naka-tune in sa ETULay ngayon. Alright? Okay. So, first, let me just share this. Ayan. So, for our quarter 2 learners, diniscuss natin yung Afro-Latin American and popular music. Ngayon, since ito yung ating first na pagkikita sa ETULay, ako bilang tutor ninyo, so hindi ko na i-detalye pa yung mga naunang mga topics. But rather, ang gagawin natin is isa-summarize natin. So, para ma-refresh sa atin yung mga characteristics ng Afro-Latin American and popular music. At alam nyo ba, learners, itong topic na to, itong quarter na to, ito yung isa sa mga favorite ko rin na dinidiscuss at tinuturo. And for sure, hindi lang ito para sa mga grade 10. Kasi di ba ang music for all ages yan. Okay, so kahit anong age ka pa, for sure may enjoy mo yung mga ganitong klase ng genres or styles of music. So, let us start, learners, okay? Ano nga ba ang sakop or coverage ng ating Afro-Latin American and popular music? Alright, so first, we have the music of Africa. And then next, we have the music of Latin America. Kasi magkadugtong yan eh, okay? And then next, we have jazz music. And lastly, we have the popular music. Alright, so first, okay, gusto ko munang itanong ito sa inyo at pwede nyong i-comment din yung sagot ninyo. So ano yung unang song na naiisip nyo or naiisip mo kapag sinabi nating Africa? Okay, kahit hindi song. Ano yung first thing? Okay? Unang bagay na naiisip mo or song na naiisip mo pag sinabi nating Africa. Sige nga, comment nyo sa baba. Ano yung naisip nyo pag sinabi nating Africa? Can we have some here? Okay, what's the first song that comes to your mind when you think of Africa? Or baka meron na sa inyo dyan nakarating ng Africa. Ako, wish ko lang. Wish ko mapuntahan ng Africa. Okay? Di ba pag sinabi nating Africa, andyan yung mga jungle, right? Sahara Desert, okay? So, pag sinabi din nating Africa, napaka-rich ng culture nila, right? Okay. So, what is the first song? Merong isang song, di ba? Merong ba sumagot sa inyo dyan na, ano nga yung song na yon? Waka Waka, di ba? Okay, sabi ni Yvonne, reggae, yes. Okay, mamaya madidiscuss din natin yan. Sabi ni Allen Palomas, all about culture. Yes, correct, Allen. Okay, meron pa ba? Circle of Life. Wow, sabi ni Joseph Ombrero. Okay, reggae din talaga. Earth by Lil. Wow, Desert. Yes. Toto. Ay, nako, learners, mga favorite ko itong mga sinasabi niyong songs, ha? Okay, so yan, di ba? So yun yung mga bagay na pupasok sa ating isipan. Tama lahat ng sagot ninyo. So now, ano nga ba yung characteristics pag sinabi nating African music? Okay, so ito yung pinaka-summary ng characteristics of African music, learners. Una, alam niyo ba na ang African music ay functional in nature? Ibig sabihin, sa araw na pamumuhay ng mga African people, laging kasama ang musika. At hindi lang siya for entertainment purposes. Kasi di ba tayo, nakikinig tayo ng music for entertainment purposes. Kung halimbawa naglalaba tayo, nagluluto, di ba sa bahay, gusto natin meron tayong background music. Pero sa African people, mas, tawag dito, mas malalim
yung kanilang tingin sa musika. Okay? Pangalawang characteristic ng African music, percussive elements and rhythmic complexity. 'Di ba pag halimbawang nakakapanood tayo ng mga excuse me, ng mga cover songs na merong mga beats, meron siyang tinatawag na African feel or African vibe na kung tawagin. Okay? It is because ang African music, sila ay more on percussive elements yung kanilang mga music. Minsan nga, kahit beat lang, okay, kahit beat lang sa kanila, meron ng ibig sabihin. And speaking of percussive elements, okay, yung ating pangatlong characteristic, may kinalaman din dyan. Instruments are used to signal information over long distances. Okay, ito question ko, students. Sa tingin ninyo, anong klase ng instrument ang pinaka-dominant pagdating sa African music? Anong klaseng instrument? Ha? Ito ba ay yung mga string instruments ba? Ito ba yung mga keyboard, piano instrument? Or ito ba yung mga percussive, mga percussion instrument? What's your answer? Okay, so if you answered na ito yung mga percussive instruments, correct. Okay? So sa kanila, trivia, alam nyo ba na karamihan ng mga alam nating mga klase ng drums, kahit ano pa, hindi yung hindi yung drum ng tubig, okay? Yung mga instruments, okay? So, percussive, yes, tama yung sagot ni Tunay, Aaron, Rolona, Posadas, very good, percussive, okay, percussion instrument. Alam nyo ba na yung mga alam natin na mga drum sets, meron silang root sa African instruments, African music. Sa katunayan, meron ako dito, kung nakikita nyo to sa likod ko, sige nga, sino sa inyo ang nakakaalam ng instrument na to? Kita nyo ba? Yan. Okay? What is this instrument? Can you tell? Actually, this is from Africa also. So, anong instrument ito? Para siyang goblet. Okay. What is this? Okay, so this is called djembe. So very good, Aldrin. Okay? Yan. So this is the djembe instrument from Africa. Ngayon, ito madalas nang ginagamit, 'di ba, sa mga cover songs din eh. Okay? Pag nakikita niyo yung mga pag nag-type kayo sa YouTube ng mga African covers, something like that, normally hindi nawawala ang djembe. Okay, so ito yan. Mahirap siyang i-play actually dahil pag plinay mo siya, dapat nasa lap siya para lumabas dito yung vibration. But this is the djembe. Okay, so that is the sound of djembe. Sa kanila, bawat beat, kagaya ng sinabi ko, ay merong ibig sabihin. Okay, solid lang natin. Ayan. Okay. And speaking of instruments that are used to signal information over long distances, ano ang tawag sa instrument na to? Okay, ito ay sikat din ito, learners eh. Sa Africa, ginagamit nila to normally to signal, tawag dito, to signal, for example, merong paparating na mga kaaway, okay, dati sa mga tribe sa Africa, they use this to signal tragedy, something like that, or war, even death, birth. Okay, so if you know this instrument, can you type or comment? Ayan. Okay, so this is called the talking drum or dun-dun. Yan ang tawag nila dyan. So, yung stick na yan, yan ang pinapalo nila doon sa membrane ng talking drum. So, if you want to hear a sample of that, you can go to YouTube and then type nyo yung talking drum of Africa. Ma-enjoy nyo yung tunog niyan. Kasi ako na-enjoy ko yung tunog niyan eh. Beat pa lang, para bang it's music to the ears na agad. Okay, so let's proceed, learners. So, here are now the types of African music in summary. Kung na-discuss ninyo ito, so this is just a recall or a review. The first one is Afrobeat. Okay, tama yung mga nagsisagot. Ay, very good silang lahat, talking drum.
Very good. Okay, so we now go to the types of African music. The first is Afrobeat. Pag sinabi nating Afrobeat, ito yung fusion ng West African with Black American music. For example, learners, pag sinabi natin, di ba, meron tayong tinatawag na K-pop. Kasi meron siyang Korean element ng music nila, pero at the same time, kinuha nila yung influence ng Western. Kaya siya tinawag na K-pop. The same with J-pop as with Japan. Okay? So, kumuha sila ng Western elements tapos if-in-use nila sa kanilang music. So, the same with African music. Ang tawag naman nila dito ay Afrobeat. Okay? Nagets niya? Alright. Pangalawa naman, yung tinatawag na Apala or Akpala. So, this is their religious music. Kailan nila kinakanta ang Akpala or kailan nila ginagawa yung Apala? So, normally, after ng Holy Feast of Ramadan sa Africa. Alright? And then the third one, we have Axe. Okay? It's an Afro-Caribbean style of music. So, ito ay more on, pag nakamit kayo ng Axe music, more on ano rin to, maraming mga klase ng percussion. Tapos, halos puro mga beats lang sila. Okay? And then the next, yung Jit. Pag sinabi nating Jit, ito yung music ng Zimbabwe sa Africa. Okay? So, pag sinabing Jit, mabilis na pagdadrum. As in, sobrang mabilis na pagdadrums. Okay? Tapos, sasabayan siya ng pagsasayaw. Okay? Ng dance step ng Zimbabwean people. Okay? And then next, ito. Narinig na ba ninyo yung jive? Ayan. Pag sinabi nating jive, actually, ginagamit ito sa ating mga ballroom dances. So, meron siyang origin sa Africa. Pag sinabi nating jive, galing siya doon sa sinasabing jitterbug. Okay? It is a form of swing dance. And next, etong juju. Wala lang akong picture nitong juju, pero just imagine na, di ba, sino sa inyo ang mahilig manood ng mga live band? Okay, yung mga banda like MYMP, ano pa ba, yung mga Eraserheads. Sige nga, type nyo nga, ano yung mga favorite ninyong mga banda at ano yung mga instruments na normaling piniplay nila. Typically, di ba, sa isang banda, meron silang electric guitar, they have bass, they have piano, they have drums. Normally, yun yung basic. Ngayon, punta tayo sa Africa. Meron silang tinatawag na juju. Anong meron sa juju? Yung juju, para din siyang isang banda. Para siyang live band, pero may twist. Kasi, meron silang kasamang traditional instrument ng Africa. Okay, normally, ang sinasama nila sa kanilang traditional instrument, yung pinakita ko kanina, which is the talking drum or dundun. Minsan, nagsasama sila ng djembe. Right? Ganon. So, ibig sabihin, imagine that, learners, ganon pinahahalagahan ng African people ang kanilang music na kahit na pinasok na sila ng Western influence, hindi nila iaalis yung kanilang sariling traditional music. Okay? So, kaya isasama nila yun sa kanilang band. Yun yung juju. Tapos, normally, ito ay nagpo-play ng Yoruba rhythms. Alright? And then, lastly, we have the kwasa-kwasa, popularized by Kanda Bongo Man. Okay, if you can recall, learners, diba, itong kwasa-kwasa na to, yung dance step niya, ang gumagalaw lang dito ay yung kamay, tapos yung hips. Diba? Kung i-relate natin ito sa atin sa Pilipinas, diba, sino ba yung mga mahilig magpauso ng mga kahit anong dance step lang? O, let's sabihin na natin si Vice Ganda. Diba? Pag di kasi ako masyadong nanonood na ngayon eh. Pag nagsasayaw siya ng konting dance step lang, na ang gumagalaw lang ay yung hips. So something like that, di ba? Parang ganon ang kwasa-kwasa. Okay? So it was popularized by Kanda Bongo Man, na ang dance movement niya is more on hips lang. Okay? Sige nga, try nyo nga minsan, sumayaw kayo sa harap ng salamin. Okay? So yun yung step ng kwasa-kwasa. Okay? So, proceed tayo. Okay, so ito naman yung ilan sa mga vocal types of African music. Narinig na ninyo yung blues? Pag sinabi nating blues style of music,
ito ay isang expressive and soulful music. Okay, bakit siya naging expressive at soulful? Kasi meron siyang pinaguhugutan, learners. So ito kasi ay ang pinakaugat ng blues style of music from African American communities. Nung time na sila ay mga naging slaves. Okay? So ito yung kanilang naging way to vent out their feelings. Kaya ngayon pag nakakarinig kayo ng mga blues style of music, ito yung mga parang masyadong emosyonal. Okay? Pag pinakinggan. And then next, we have the soul. So, hindi siya nalalayo. Pag pinakinggan kasi natin yung soul, hindi siya gaanong nalalayo sa blues style of music. Ang soul naman, meron siyang combination ng gospel music, rhythm and blues. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng R&B? It's rhythm and blues. Okay, and then the jazz, which we will discuss later. And lastly, ito yung pinaka common na vocal type of African music learners, the call and response. Pag sinabi natin call and response, parang sa pag-uusap, merong question and answer. Di ba dati, kapag halimbawang nung nasa classroom tayo, minsan pag may sinabi si teacher, okay, sasagot si student. Or pag meron siyang binatong tanong, sasagot si student. So it's like that. Pero here sa music, pag sinabi natin call and response, merong leader. For example, I will sing this line, che che kule. Then you will respond and sing che che kule. And then I will sing again, che che kofisa. And then you will sing che che kofisa. So ganon yung call and response. Merong para siyang question and answer conversation. Pero in music, in singing. Okay? So, yan. Okay, next. Okay, natapos na tayo sa Music of Africa. Okay. So, sunod naman po natin ang Music of Latin America. Ano nga ba yung ating mga natutunan sa Music of Latin America? Pag sinabi nating Music of Latin America, it's very danceable. Okay? So, kanina, sa grade 9, di ba, ang tinuturo doon yung parang ballroom dance. Ganon ang music ng Latin America. Can you give an example of a ballroom dance na alam ninyo or maaaring nasayaw na ninyo before when you were in grade 9? Alam ko, di ba, ng grade 9 kayo, nagbo-ballroom dance kayo, di ba? Okay, so ano yung mga nasayaw na ninyo? Okay, comment nyo sa baba. Mamaya mababasa ko dito. Okay, so now let's go to the Music of Latin America. So ito yung ilan sa mga styles ng music nila. First is samba. Okay, so pag sinabi nating samba, wait lang Ayan. Pag sinabi nating samba, a dance form of African origins around 1838. Okay, which evolved into an African-Brazilian invention. Alright? So, ito yung klase na ng mga music na palaging merong beats. Okay, danceable beats. Pag sinabi naman nating salsa, okay, it is a generic term for upbeat, danceable Latin music. Normally, ang salsa, pag pinakinggan mo yung salsa, ito yung may mga parang intro na merong klave. Okay? Parang yung dalawang stick. Tapos, ang kanyang beat is parang something like okay. So, that is an example of salsa beat. Alright? And then, the third is tango. So, alam niyo ba yung tango? Okay? So, for sure, marami sa inyo familiar dyan sa tango. Pag sinabi nating tango music, ito naman yung music na nag-originate in the late 18th and 19th century. Alright? Okay, and then next, we have the rumba. Okay, pag sinabi nating rumba, ito yung mga ginagamit sa ballroom dance na kung saan yung magka-partner would be in an embrace na slightly apart, tapos may rocking of hips. Sa ngayon, learners, pag sinabi nating rumba music, kasi we are talking about the music
naman talaga, not the actual dance, marami na ngayon, di bang mga love song na ginagawang rumba music. Okay? So, yun yung ginagamit nila to accompany a rumba dance. Okay? For example, yung mga songs ni Ed Sheeran, yung mga songs ni Adele. Okay? Yung mga yun ginagamit na nila ngayon as accompaniment for rumba dance. Alright? So, next, we have cumbia. Okay? Ito naman ay courtship dance ng Africa. Okay? At nag-originate siya sa Colombia. Alright? Okay, so next, eto na. Kanina may sumagot nito. Ayan, may sumagot nito kanina ng reggae. Okay? So ito naman yung ilan sa mga vocal music of Latin America. Pag sinabi nating mariachi, okay, mariachi is a Mexican musical group consisting of 4 or more musicians that wear charo, yung mga damit na charo. Ito yung example ng yan, mariachi band. Okay? So, dati kasi may mga commercial na ganito sa mga tortilla, ginagamit tong ganitong mga band. Okay? Yan. So, ito ang mariachi band. Latin American music din. Alright. Okay, so next we have the reggae. Okay, sino nga yung sikat na reggae artist? Comment down. Sino ang sikat na reggae artist na kilala sa buong mundo from Jamaica? Sino siya? Okay. Bob Marley. Okay, Bob Marley is the name. So pag sinabi naman nating reggae, it is a popular genre originating in Jamaica. Okay? Yan. So, next naman po natin, bossa nova. Okay, very good yung mga nagsagot. Ang bilis. So, Bob Marley lahat. Sige nga, mag-type nga kayo learners ng example ng Bob Marley song. Kayo mamaya, balikan kayo mga nyo ha. Yung mga songs ninyo ni Bob Marley. Okay, sige. Proceed tayo, learners. So, next naman natin ay bossa nova. This is one of my favorite styles of music. Kasi ang kanyang style ay very soothing to the ear. Normally, naririnig natin yung bossa nova music sa mga lounges, sa mga dinner dates, di ba? Okay, so ang bossa nova, it is a popular music that evolved in the late 1950s. Okay, so sa Pilipinas, sino yung kilala ninyong bossa nova artist na sikat? Kumanta ng Para sa Akin. Okay. Yes, City Navarro. Okay, very good. Galing, dami yun ang natutunan pala for quarter 2. Ayan na ang kanilang mga suggestion, ay mga songs ni Bob Marley, No Woman, No Cry. Yes. Okay. Alalalala, yes. Alalalalong, long. Alam mo, nakakatuwa kayo learners, nakakatuwa kasi kahit matagal na ang panahon itong mga songs na to, na nakaka-relate pa rin ang lahat, di ba? Okay. So that is the purpose of music history. It connects the past sa present. All right. So next na po tayo. Okay. Ayan. So malapit na palang matapos. So next is jazz music. Have you heard of jazz music? Pag sinabi nating jazz music, ang tatandaan nyo lang dito, learners, this is called the America's classical music. Ito yung klase ng music na medyo komplikadong pakinggan, pero pleasing pa rin to the ears. Okay? So, ito yung characteristic niya. Bakit siya naging medyo komplikadong, hindi pala siya komplikadong pakinggan. Sorry, it's komplikado siyang tugtugin. Okay? Or kantahin. Kasi kailangan ng skill talaga dito. Alright? Pero, maganda siyang pakinggan. Okay, so yan. So, syncopated rhythm, yan. Isa yan sa mga characteristics ng jazz music. Distortion of pitch and timbre. Parang medyo distort niya ng konti yung beats niya, yung pitch niya, yung timbre. Pero, hindi naman to the point na parang wala na sa tono. Minsan may mga ganun di ba? Okay. And lastly, ang pinaka-importanting elemento ng jazz music ay improvisation. For example, pag sinabi nating improvisation, kayang-kaya niyang tumugtog impromptu. Okay? So, bigyan mo for example yan ng pyesa, kaya niyang paglaruan yung music na yon.
okay, na ang dating is ang ganda pa rin pakinggan. Na mapapa-wow ka na lang, okay? Yan, so ito lang yung ilan sa mga forms ng jazz music. Pag sinabi nating ragtime, it came from the word rags, okay? Ragtime music, ito sa popular musical style mainly for piano. Kung alam ninyo yung music piece na The Entertainer by Scott Joplin. So it sounds like taran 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 taran. So that is The Entertainer. Ginagamit siyang background music before. Dati ginamit na rin siya kay kay Mr. Bean. Okay, may mga ganong mga time dati. Okay, and then next we have the big band. Ito naman yung large ensemble na ang makikita nyo sa big band na mga instrument, hindi yung mga electric guitar at bass. Ang mga instrument nila dito ay yung mga brass instruments. So they have trumpets, they have trombones, meron silang malaking bass. Okay, so yun ang big band. And then third, we have the bebop. It is a style that relies on the speed. Sino sa inyo, excuse me, sino sa inyo yung familiar sa mga movies ni James Bond? If you're familiar with James Bond movies, normally ang background music nun, it's a bebop style. Okay, so now you know, ha? Yan. So next naman natin is jazz rock. So syempre, fusion siya ng jazz elements sa rock music. Okay, so later, matatouch din natin yung rock music. And lastly, okay, so last na tayo. We have the popular music. Okay, pag sinabi nating pop music or popular music, this is the music of the populace or kung ano yung trend ngayon, lalong-lalo na sa mga kabataan na gaya nyo. Okay, so yung mga na-appreciate ninyo, yung mga bumebenta sa inyong mga songs ngayon, yun yung tinatawag nating mga popular music. Gets nyo? Okay, so the first type of popular music or form of popular music is what we call ballad. Okay, so pag sinabi nating ballad, para siyang love song. It's a love instrumental music. Okay? Sunod, meron tayong standard. Sino sa inyo ang nakakaalam ng song na My Way? I did it my way. Baka sabihin nyo, merong mag-away, ha? Okay, yung mga pinag-awayan sa video, okay. So that is an example of standard music, mga Frank Sinatra music. Alright? And then third, we have, of course, sino sa inyo ang mahilig sa rock and roll? Yan. Ano ang paborito nyong rock and roll na banda? Comment nyo nga. At bakit nyo paborito yung bandang yon? Rock and roll, di ba? So, dito naman, ito na yung time na kasi yung lead guitar, okay, during that time, nagiging solo instrument na siya. Kaya nabuo na rin yung rock and roll music. Ayan, sabi nila Gahit Espino, ako po, mahilig sa rock and roll. Metallica, si Charles. Okay. Yan. Sige nga, i-comment nyo yung mga favorite ninyong band dyan. Alright. So next we have disco. Okay, ito yung mga panahon na tanongin niyo siguro yung mga parents nyo or mga lolo at lola during their time, ito yung sikat. Pag sinabi nating disco music, it is characterized by a steady beat. Kaya nga siya tinawag na disco kasi may steady beat siya at mapapasayaw ka. Okay, and lastly, so dito naman sa Pilipinas, meron tayong tinatawag na OPM. Okay, question ko learners. Ano ang ibig sabihin ng OPM? Sige nga, tingnan natin kung gaano ninyo ka-love ang OPM. Ano ang ibig sabihin ng OPM? Ay, may Michael Learns to Rock, Bon Jovi, yan. Very good, Mariel. Ang ibig sabihin ay original Filipino, not Filipino, Filipino music. Okay, so ito naman, it first emerged sa atin sa Pilipinas in the early 70s. At hanggang sa panahon ngayon, ito ay sobrang well-loved natin. At
nakakatuwa dahil mas na-appreciate na ngayon ng mga kabataan gaya nyo yung ating OPM. Siyempre, love your own dahil gawang Pilipino tong mga music na to, di ba? Okay. So ngayon, speaking of OPM, ito ngayon ang tanong ko sa inyo. Bago tayo magtapos. Ayan. So, what is your latest favorite song and why? Ano yung paborito ninyong kanta ngayon, ha? Ano yung mga hugot ninyo? Okay, sige, i-comment nyo na dyan. Baka mamaya, nakikinig at natututo rin pala si Crush. Siya pala yung pinagmumulan ng song na yan. Okay? So, what is your latest favorite song? For sure, kung ano man yung favorite song ninyo, merong dahilan or merong reason behind kung bakit yon. Okay? Pero definitely, one of the reasons dahil na-catch tayo nung elements of music na yon at na-catch din tayo nung message ng song na yon. Alright. Okay, so now, ayan. Okay, so ito na yung ating pinaka-last part, our learning task. Since this is just a summary of what we have discussed for quarter 2 sa music, so identify if the following genres are forms of African music, Latin American music, jazz, or popular music. So we only have 10 items here. Number 1, comment down your answer, learners. Okay, number 1, cha-cha. So saan siya? Okay, the answer is Latin American music. Very good. Okay, number 2, Afrobeat. Saan naman to? Afrobeat? Okay, African music. Good. And then number 3, ragtime. Yes. Okay, it is a form of jazz music. And number 4, we have ballad. Okay, ano ang ballad? So this is popular music. And number 5, we have big band. Big band is a form of jazz music. Number 6, we have jit. Okay, jit. Zimbabwe, African music. Very good. Okay, number 7, reggae. Sinabi natin reggae. Saan to? Latin American music. Okay, number 8, call and response. Call and response. So this is an example of African vocal music. Number 9, bebop. Bebop. Parang yung mga music na James Bond. Okay, so this belongs to jazz. Okay? And then, lastly, of course, we have the OPM. Okay, this is popular music. All right. So, okay. I think that concludes our quarter 2 lesson for today. I hope learners na meron kayong natutunan kahit summary lang yung ating pinag-aralan. So, asahan ninyo na sa ating quarter 3 ay mas magkakaroon tayo ng detailed pa na pag-aaral sa ating music lesson. So, with that, I would like to call in Sir Emong pala. Si Sir Emong for our Arts 10. So, thank you, learners! Ayan. Ma'am, ako muna, si Sir Emong later. So, yan, congratulations, Ma'am Jen. Napakaganda ng iyong discussion regarding music. Ayan. So, ngayon naman po, ang gagawin naman natin ay magbibigay tayo ng konting review ng ating lesson after ng Health 10. Yun, no? Ang lesson natin sa Health 10 is to discuss the existing health-related laws in the Philippines. Yan, nagko-cover na ating mga national health issues, trends, and concerns. Okay, and I'm sure nasa huling part na kayo ng lesson ninyo sa grade 10 health, kaya marami na rin kayong natutunan. And I will just give you mabilisang review ng ating lesson about health-related laws. But let's start with this verse. Ayan. Romans 13:1, everyone must submit to govern. Okay, so let's
start with this. So let me just first share my screen. Okay. Ayan. So para makita nyo yung verse. Okay, napakahalaga ng role natin. Tandaan nyo, grade 10, napakahalaga ng role ninyo bilang young people sa ating generation ngayon. Okay? Sa inyong generation ngayon. Kasi kayo din ang makikinabang nito in the future. So, sabi sa Romans 13:1, everyone must submit to governing authorities, for all authority comes from God, and those in positions of authority have been placed there by God. Ganda, no? So, ano-ano yung mga government agencies, okay, na responsible in the implementation of the national health laws? Okay, let's start with this one, or the Department of Health. Ayan. So, the Department of Health is the national authority on health, providing technical and other resources as assistance to local government units and NGOs, okay, and other member of the civic society. Next, we have the, yan, alam niyo yan, the IATF, or the Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Yan, napaka-busy nila ngayon. Diba? Next, we have the DTI, or the Department of Trade and Industry. So the DTI is responsible in providing protection to consumers, kagaya nating lahat, through consumer education, responsible for realizing the country's goals of when it comes to consumerism. Okay? Next, yan naman, Dangerous Drugs Board, or DDB. Ayan. It was mandated to be the policy-making and coordinating agency as per national clearinghouse on all matters pertaining to what? To the control of dangerous drugs. Okay? Next, we have the PhilHealth. Ayan, PhilHealth. Ang PhilHealth naman, ito ay it administers National Health Insurance Program. Okay, alam niyo mga yan, di ba? Grade 10. Yes, yo. And the DNR, or the Department of Environment and Natural Resources. Okay. Next, of course, to implement the laws, we have the government law enforcement agencies. We have the NBI, we have the National Intelligence Coordinating Agency, the PNP, or the Philippine National Police. We have the National Security Council, the NBI, or National Bureau of Investigation, and the Armed Forces of the Philippines. So marami pa pong ibang mga agencies na katulong ng ating gobyerno in implementing the health-related laws. Para saan? Para ingatan ng ating kalusugan, which is one of the priorities ng ating bansa. Diba? Tayo rin sa sarili natin. We have to really take care of our health. Diba? So, following these laws, ang kaalaman sa mga batas na ito ay magbubukas din sa ating mga kaisipan na ingatan din ang ating kalusugan, pahalagahan kung ano man ang meron tayo ngayon sa ating lipunan. Okay? So, be responsible, my dear health warriors. Okay, now let's focus on the different health-related laws na concerned naman sa ating consumer health. Okay, isa-isahin natin yan. Itemize natin consumer health, social health, environmental health. Okay, we have this one. The first one is the Consumer Act or Republic Act number 7394. Natatandaan niyo ito? So this protect the interest of the consumer, promotes general welfare, and establish standards of conduct for business and industry. Okay? Next, we have the, ayan, marami nagpe-present. Hello sa inyong lahat, my dear learners. Okay, next we have the TAMA, or the Republic Act 8423, or the Traditional and Alternative Medicine Act. So, tandaan ninyo, although meron tayong mga
approved or accredited na complementary medicines or herbal medicines and mga operations na when it comes to alternative medicine, kailangan pa rin natin na kumonsulta sa doktor. Diba? Lagi pa rin natin kailangan ng prescription ng doktor. Okay? Tatandaan natin yan kasi health is wealth. Okay? Pero meron pa rin tayong mga accredited na under this law, the Republic Act 84-23 or Traditional and Alternative Medicine Act. Okay, when it comes to reproductive health, yan, lalo na sa inyo mga adolescents, diba? Napakahalaga na pangalagaan natin ang ating reproductive health. Okay, we have this Republic Act number 10354 or the Responsible Parenthood and Reproductive Act or Health Act. Sabihin nyo, ma'am, gano'n ka-importante sa amin yan? Napaka-importante. Kasi as young adults, you are starting class to become responsible individuals, responsible citizens na kailangan natin pangalagaan at magiging future parents kayo. Diba? So, what are the 4 pillars ng ating reproductive health law? We have the number 1, informed choice, birth control, respect for life, and responsible parenthood. Okay? So, next we have the Philippine AIDS Prevention and Control Act or RA number 8504. Okay, next. Sundan natin, substance use and abuse. Nako, ngayon, napaka-rami na nito. Kung nababalitaan ninyo, kaliwat kanan. Ayan. So, bilang mga kabataan, isa kayo sa mga membro lang ng lipunan na madaling, okay, masasabi natin na madaling subukin itong mga substances na ito or dangerous drugs na ito. Pero because of the different laws na meron tayo, existing health-related laws, maaaring mapangalagaan din ang ating mga sarili pagdating dito, makaiwas. And what is that? That is the Republic Act number 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Okay. Next, we have the Tobacco Regulation Act or RA number 9211. So review lang ito kaya binibigay ko lang sa inyo lahat. Iniisa-isa lang po natin. And we have the environmental health. Okay. Mahalagang pangalagaan ng ating kalikasan kasi tayo rin naman ang nakikinabang at tayo rin tumitira dito, di ba? So, a healthy environment, healthy din tayo, di ba? Bilang individuals. Next, we have the National Environmental Awareness and Education Act of 2008. Okay, or RA number 9512. Okay, under this environmental health laws, marami pa tayong mga ibang mga batas. Under this, we have the Philippine Clean Air Act or the Republic Act 8749. The Toxic Substances, Hazardous and Nuclear Waste Control Act and the Philippine Clean Water Act of 2004. Yan. So lahat yan binibigyan pansin ng ating pamahalaan. And last but not least, is the social health. Lalo na kayo, adolescent, nasa stage kayo na talagang napakahalaga sa inyo na meron kayong kaibigan, na matatakbuhan, di ba? Meron kayong magandang relasyon sa inyong pamilya, kasi ito yung pundasyon ninyo ng magandang kinabukasan. So isa ito kasi sa yung inyong mga nararamdaman, inyong mga pinagkakaabalahan sa buhay. So napakamahalaga nating pakaingatan din yung mga desisyon natin. Okay? So, we have the Anti-Child Pornography Act of 2009 or RA number 9775. Okay. So, next, we have the Cybercrime Prevention Act of 2012 or the Republic Act number 10175. Lalo ngayong mga panahon na ito na puro online, di ba? Meron tayong mga online class, at halos 24/7 naka-open ang ating mga social media account. So we really have to take care when it comes to
cybercrime. So, kailangan alam natin yung batas na yan. Okay? So, let's do a recap, a quiz. Okay? Self-check tayo mga kapatid. Ayan, kung alam natin ang mga ito. Hello, hello. Okay? You can comment down yung inyong mga sagot. So, I will give you different scenarios or situations. Then, you will identify kung anong batas ba, okay, or what health-related law is applicable for this situation. Okay, next. So number 1, we have authorities have detected an increase in financial transactions linked to the online sexual exploitation of children in the country in recent months due to economic challenge brought by the coronavirus pandemic. So ano sa tingin ninyo? What health-related law? Okay? Ang concern with this situation. Okay? Kung sinagot ninyo ay Anti-Child Pornography Act of 2009, well, that is correct. Or RA number 9775. Okay? Next, we have the number 2. Okay. Risa bought a canned good from a supermarket. When she opened the can, it had foul smell. She also noticed that the goods she bought were already expired. So she went back to the supermarket to tell them the situation, but the owner did not listen. Ano kaya? Okay, you answered Consumer Act or Republic Act number 7394, tama yon. Okay, so tandaan, iba ang may alam, kaya dapat tama. Dapat alam natin yung mga binibili natin kung sigurado pa tayong magagamit natin yun. Okay? Next we have, ayan, Ron and his friends were caught using methamphetamine hydrochloride or shabu in a vacant lot near the building where they work. Of course, the answer is Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 or the Republic Act 9175. All right. Congratulations, grade 10. So before we end this discussion, I want to leave you with this quote: be responsible, young people, and be a health warrior. Okay? Tandaan, kayo pong lahat ng mga kabataan ngayon, napakahalaga ng papel ninyo sa ating lipunan. Okay? Napakahalaga rin na kami bilang nandito na mga adults, we are here to support you. Tatandaan niyo rin yan. We are here to support you. But we are helping you to become responsible on your own decisions. Yan. Pagdating sa buhay, yan. Kailangan ngayon pa lang alam niyo na kung ano ang papel ninyo sa lipunan. Alam niyo na kung paano pangalagaan ang inyong kalusugan. And you have to equip yourselves, class, with knowledge and skills when it comes to maintaining and promoting good health. Okay? Nagkakaintindihan ba tayo? Grade 10? Because by taking responsibility, you can empower yourself to achieve great things. Great things starts from small beginnings, sabi nga. And this is your tutor, Ruby. Thank you so much, Health Warrior. See you next time sa ating online tutorial. ETULay, ang pagkatuto. Bye! So, ngayon, ibibigay ko na kayo sa ating our teacher, or our tutor, si Teacher M. Hello po, ma'am. Thank you po. Okay po. So, good morning po sa ating lahat. So, ako po ang inyong tutor for Arts 10. So, okay po. So, before tayo mag-begin sa ating last week or week 8 ng ating Arts 10. So, recap muna tayo or review po muna tayo ng mga diniscuss natin last week. So, last week,
we talk about the media-based art. Okay, so when we say media-based art, ano po ba yung mga media-based art na pinag-usapan natin last week? Ano-ano po ba yun? So ano po ba ang media-based art? So tingnan po natin sa inyong mga sa comment natin kung mayroon pa po bang nakakaalala pagdating sa media-based art. Tingnan po natin. So okay, so according sa ating grade 10 student, so ito daw yung mga arts that ginagamitan ng technology. So that is correct. And then last week, we talk about kung ano ba yung mga sample ng mga software or technology na pwede natin gamitin para ma-enhance natin or ma-edit natin yung ating mga image or mga feature. Diba? Last week, we talk about the Adobe Photoshop or yung mga simple editor gamit yung sa inyong cellphone. Gumamit din, pinag-usapan din natin yung Adobe Lightroom. So marami tayong pinag-aralang mga iba't ibang klaseng software for photo editing. And now, since this is the last week ng ating Art 10, so grade 10, so according sa ating pivot module, so kailangan daw makapag-output tayo ng ng ating image na in-enhance or in-edit using those software. Ang problema natin, sir, wala po kaming software, wala po kaming Adobe Photoshop. So, hindi po natin po problemahin yan. Meron po tayong tinatawag na mga open source software na pwede natin gamitin para makapag-edit tayo ng mga image natin or ng mga picture po natin. Ano-ano po ba yung mga sample na pwede po natin gamitin ng mga open source or yung sinatawag nating libre? So, meron tayong gagamitin ngayong software which is an online open source software na Photopeia. So, this time po, i-walk through ko kayo, ipapakita ko po sa inyo yung sample kung paano gamitin tong si Photopeia, kung paano tayo makakapag-basic editing, and then kung paano po natin ito may import and may export yung ating mga image. Okay. So, share natin yung ating screen. So, share screen. Okay. So, makikita nyo dito sa ating address bar ng inyong mga favorite web browser or inyong mga web browser natin. So, punta lang tayo sa website na www.photopeia.com. Okay. So, remember po, kapag pumunta tayo sa ating Photopeia, okay, so dapat po may internet tayo. So, internet lang po ang need natin. So, grade 10 student, so once na nakapasok na tayo sa ating photopeia.com, ito yung magiging interface natin. So, medyo familiar po ba sa inyo ang Photopeia na to? Anong software kaya ang medyo katulad nito? Ano po kayang software? So, di ba? Tama. So, para siyang kamukha ni Adobe Photoshop. So, ang kagandahan lang nito, si Photopeia is an open source software na pwede nating gamitin libre or pwede tayo makapag-edit ng ating mga image libre online. So, ito lang po yung disclaimer natin or yung downside nitong Photopeia to. Ito ay ginagamit natin siya online. Okay. So, sir, paano po kaming mga walang laptop, walang computer? Ang meron lang po kami cellphone and tablet. Pwede po ba namin magamit si Photopeia? Yes po. So, di ba, ang mga cellphone natin, meron din tayong web browser sa ating mga cellphone. So, type nyo lang din po. So, www.photopeia.com. So, gawin natin. So, ito, ilalabas ko po dito sa ating stream yung kanyang address, photopeia.com.
So, ayan po yung kanyang address. So, yan lang po yung inyong pupuntahan para makapag-start tayo ng basic photo editing. Okay, so start na natin. So, dito sa ating photopeya.com, so kung mapapansin nyo, itong first layer ng ating application. So, may nakalagay dyan, File, Edit, Image, Layer, Select, Filter, View, Windows, More, and Account. So, ang tawag natin dito is menu bar. So, lahat ng menu dito, accessible or pwede natin gamitin. For example, gagawa tayo ng, mag-e-edit tayo, mag-o-open tayo, o gagawa tayo ng new project. So, under File, so under Menu tab, File, hit New, or simply Alt Control plus N sa ating keyboard. So, yun po yung ating keyboard shortcut. So, create tayo ng new. So, once nakapag-create tayo ng new project, meron tayo tinatawag tayo dito mga pre-template na pwede natin gamitin. So, lahat ng nakikita nyo dito, itong I saw the sign, wake me up, hello world, what is love, hello world. So, ito yung mga template na pwede natin gamitin or pwede nating i-edit. Pero this time, gawa tayo ng sarili natin. So, kung mapapansin nyo dito, meron ditong name. So, yung name po dito, ito po ilalagay natin yung name ng ating project. For example, ang gagawin ko ditong name is Week 8 Arts 10. Okay. So, ito yung magiging name ng ating project. Then, yung kanyang width is nakalagay for high quality, which is 1080 pixel. So, px per pixel, ang kanyang height is 720. So, yung ating pixel, pwede nyo yung baguhin. Pwede kayo in percent, pwede kayo in mm, and pwede in inches. So, depende sa needs nyo or kung gaano kalaki yung i-edit nyo or yung gagawin nyong project. So, this time, mag-stick muna tayo dito sa pixel. Then, next natin is yung background. So, in default, white background yung nandyan. Pwedeng black, pwedeng transparent, or pwedeng yung background. So, question po, pag sinabi po ba nating background, ano kaya yung magiging kulay natin? So, tingnan ko nga muna sa mga comment kung may idea. Kapag nilagay ko dito as background, ano po kaya yung magiging background ng ating new project? So, tingnan po natin. So, according po sa ating grade 10 student, so, ang magiging color daw is red. Red nga ba? So, ako, ang magiging color niya is black. So, tingnan po natin. So, bakit po kaya? So, i-okay po muna natin para makita po natin ano ba talaga ang magiging background color natin. So, gamitin ko piliin ko yung background, then hit natin si create. So, nakita nyo, yung background natin is black. Sir, bakit po ganon? Saan po nakuha yung black? So, later, i-discuss ko po kung paano niya nakuha yung black. Okay. So, for the meantime po, ito yung mga nangyari. Okay. So, ito yung working area natin. So, kung makikita nyo itong black na yan, hanggang dito, hanggang dito, hanggang dito. So, yan yung working area natin. So, dyan tayo pwedeng mag-edit or dyan tayo pwede nating ilagay lahat ng kailangan natin dito sa ating project. So, ang width natin dyan is 1028 pixel by 700 or yung height natin is 720 pixel. So, kaya rectangle yung size natin. Okay. So, next natin. So, after the menu bar, yung mga menung yan, merong second layer. So, si second layer na yan, ang tawag natin dyan is si property bar or property panel. So, bakit property?
kasi class or kasi grade 10, sa right side po natin ito, makikita natin yung ating toolbar. So, lahat ng yan is yung mga tools na pwede nating gamitin sa ating project. And then, kaya tinawag natin siyang property dahil kahit anong piliin natin ditong tools, nagbabago yung mga property. So, ibig sabihin, bawat tools dito na i-click natin, ito yung property na pwede natin siyang palitan. So, halimbawa, piliin ko si text. So, type tool. So, under the type tool, andito yung kanyang property na pwede nating magamit. First is yung ating font style. So, kung gusto nating baguhin yung mga fonts natin, pwede natin siyang baguhin dito. So, maraming mga libreng font na pwede tayong gamitin dito na pinrovide si Photopea. Okay. So, halimbawa, ang gamitin natin dito, pili lang tayo. Flavor. Yan. So, pinili ko si flavor. Then, antayin lang po nating mag-load. So, cancel ko muna. Si flavor, antayin natin mag-load. Then, i-click natin dito sa ating working area kung saan tayo ilalagay natin yung ating text. So, click. Then, flavor, yung kanyang style, regular, yung kanyang size. So, yung size natin, pwede natin siyang palitan. So, kapag click natin tong slider papuntang right, so, mas lalaki yung ating font size. Yung slider natin pababa, dito naman liliit yung ating font size. So, gamitin natin medyo malaki. Yan, 67. Then, yung color natin dito, pwede din natin siyang palitan. So, kung mapapansin nyo, ang naka-highlight na color dito is black. So, gamit tayo ng white. So, click ko lang dito. Then, hit OK. Then, ready na yung ating type tool sa ating text na i-input. So, example, ilagay natin dito ay art. Then, yan. Then, once na okay na po yung text natin, don't forget to hit the check button para mai-apply natin yung text or any tools na ginamit po natin dito. So, check, for confirm, and then X to cancel. So, since gusto na natin yan, check lang natin para ma-confirm. Okay. So, gamit natin yung text tool. Next naman natin. Sir, paano ko po kaya i-move itong text na to? So, sa kauna-unahan ng ating toolbar, nakalagay dyan ang move tool. Yan. So, take note pala, grade 10. Sa toolbar natin, kapag hinabor natin yung mouse or inilagay lang natin si mouse sa isang tool, halimbawa, yan, nilagay ko lang siya. So, ipapakita niya yung name. Yung name nung mga tool na yan. For example, ito, rectangle select. Diba? Next natin, lasso select. Next natin, magic wand. So, kung hindi natin sa ulo ang mga names or icon ng ating mga tools, so pwede natin muna natin siyang i-hover para mapalitan natin or para malaman natin yung name ng specific tool. Since ang gusto kong gawin itong Art 10 na to ay gusto kong ilagay sa center. So using the move tool, then i-click ko siya, drag ko kung saan ko gustong papuntahin yung ating text. Then si Photopea meron din siyang auto snap. So kung mapapansin nyo, kapag dinarag nyo siya sa isang specific location, or halimbawa dito sa center, makikita nyo, may lumabas na red line. So, yung red line na yon sinasabi niyang andyan na sa center yung specific object or text na ilalagay mo. Ibig sabihin, nasa center siya. Kapag minove ko pa,
So, ibig sabihin, nasa dulo na siya. So, nag-auto snap. Since gusto natin siya sa center, so ayan, nasa center yung ating arts. Okay. So, okay na. Okay na ako dyan. Sir, gusto kong palitan ng background. Ayoko ng black. Okay. So, kanina, nung naggawa tayo ng new document, meron tayo dito sa pinakamaba, nakalagay dyan ang ating foreground color, which is red. At itong nasa likod, ito yung background color, which is black. Okay. So, kaya kanina, kung mapapansin nyo, ang nilagay natin doon is background color kasi in specific ni Photopeya kung ano po ba yung nakalagay na background color natin. So, since black yun na andito sa likod or yung background color natin, kaya naging black yung background natin. So, palitan natin siya ng background para medyo light. So, kapag naglagay po tayo dito ng background, so, kailangan maggagawa muna tayo dito sa lower left natin ng new layer. So, under new layer na andyan siya. Nakalagay, new layer, new folder, add raster mask, new adjustment layer. So, ang gagamitin natin is new layer. So, kapag kinilik natin, automatic dito sa ating layers panel, sa lagayan ng mga layer, madadagdag si layer 1. So, kung mapapansin nyo, si Arch 10, na andito din siya, automatic, nagkaroon siya ng isang layer. So, sir, palitan po natin ng background yung ginagawa natin. So, okay. So, punta ka dito uli, para mapalitan mo yung color, punta ka dito sa toolbar natin. Hanapin mo dito si paint bucket or gradient. So, hanapin natin siya dito. So, isa-isahin natin. Brush, clone, eraser, gradient. So, kapag merong siyang nakikita nyo class, meron dito siyang arrow. Ibig sabihin, may kasama siya dyan. Right-click nyo para lumabas yung iba niya pang tools na kasama. So, since ang inahanap natin dito is paint bucket, so, pakita ko yung difference. Una muna si paint bucket. Okay. So, gusto kong palitan ng color itong background natin. So, using paint bucket, then i-click ko siya dito. Ayun. Naging red. Kasi red yung gamit natin. Okay. Click natin to, palitan natin ng color. Gusto ko medyo dark green. Yan. Click ko dito, dark green. Okay. Then, click ko ulit siya dito. So, kailangan active si paint bucket tool. Click ko siya dito. So, para mapalitan ng green. Okay. So, ganun po tayo nagkapalit ng color. Sir, isang problem po, nawala po si Arch 10. So, bakit po kaya nawala si Arch 10? Kasi class, kung mapapansin nyo dito sa ating layer panel, si background natin is nasa taas ni Arch 10. So, ang mga layer natin, patong-patong yan. Kung sino yung nasa unahan, siya yung makikita natin dito sa working area natin. Or siya yung nandito sa ating, siya yung makikita natin nasa ibabaw ng image. So, para makita natin si Arch, kailangan nasa unahan siya ni ating layer. So, click natin si Arch 10, i-drag natin papuntang taas, then drop. So, nasa likod na si background color natin, and then si Arch 10, lumabas na. So, nakukuha grade 10. So, next natin, since medyo limited yung time natin, so, mag-insert naman tayo dito ng image. So, para makapag-basic photo manipulation tayo. Okay, so para makapag-insert tayo ng image, punta tayo dito sa File, Open, then kung saan nakasave yung inyong image, halimbawa, hanap tayo dito ng image, okay, gamitin natin itong Grumpy Cat na to. So, select natin, then hit OK. So, warning, ang malolobat na. So, ito yung ating pusa. So, gagamitin natin siya dito. So, para mailagay siya dito sa ating Week 8 Arch 10, so, kuha lang natin itong si Rectangle Select Tool. I-click natin.
yung pusa. So, magkakaroon ng marching ant, ibig sabihin, selected si pusa. Then, punta tayo dito si edit, copy. Then, punta tayo dito, create tayo ng new layer. Then, edit uli, paste natin. Allow. So, eto na yung pusa natin. So, sir, nawala uli po yung arch 10 natin. So, ganun lang uli yung process para makita natin yung arch natin, i-drag natin papuntang taas. So, para makita natin yung text. Then, move natin. Gusto ko, sir, medyo andito siya. Yan, arch 10. Then, kung sino yung i-edit natin, punta tayo dito sa layer 2. Then, edit natin. So, class, grade 10. Under image, dito nyo pwedeng i-adjust lahat ng gagawin natin sa ating image. So, halimbawa yung brightness and contrast. So, kayo na lang yung bahalang mag-explore ng lahat ng to. Ito lang yung sasample ko sa inyo, which is the brightness and contrast. So, brightness, so para tumaas yung brightness ng pusa. Okay, yung contrast. So, para tumaas yung ating contrast. So, pwede natin siyang laruin, depende sa need nyo. So, halimbawa yan, medyo i-dark ko. Taas-taasan natin yung contrast para mabuhay si pusa. Brightness natin, taasan ko ng konti. Then, okay. Then, gusto nyo pa uli siyang i-edit. Under image uli, adjustment. So, color balance. Pwede nyo i-adjust yung pagka-red, yung pagka-green, at saka yung pagka-blue. Okay. So, I hope, class, medyo sa kaunting oras natin sa Art 10, kasi meron lang tayong 15 minutes, so makakagawa na kayo ng isang basic photo editing nyo using the PhotoPea. Remember, this is libre. So, wala kayong kailangang bayaran. So, ang last na lang natin, so, isa-save natin siya. So, pwede natin siyang i-save as PSD. Sir, ano po yung PSD? So, PSD is a Photoshop format. So, ibig sabihin, kapag sinave mo siya as PSD, so, kinilig ko si save as PSD, so, Photoshop format siya. Pwede mo ngayon siyang i-open sa inyong offline, or halimbawa, may Photoshop kayong magagamit, pwede nyo siyang i-open doon. Sir, ang gusto ko po sana, i-save na siya as image or as picture. Okay. So, punta ka uli dito sa file, punta ka dito sa export, then ito yung mga pwede nating magamit para ma-export natin yung ating image. So, PNG, JPEG, SVG, GIF, PDF. Okay. When we say PNG, so ito yung ginagamit kapag gusto nating walang background or yung transparent yung background ng ating image. So, ito ginagamit natin to kapag ang project natin, gumawa tayo ng logo. Diba kung mapapansin nyo, yung logo ng mga ginagawa natin, walang background, naka-transparent siya. Then next is the JPEG. Siyempre, ito yung pinakasikat na sikat. So, ito yung image. Then SVG, the GIF, ito yung gumagalaw. And of course, the PDF. So, since image yung gusto natin, click lang natin si image. So, JPEG. Then, save natin. So, kung mapapansin nyo, automatic, dina-download natin yung ginawa natin dito sa PhotoPea. Then, i-open natin yung image. Open. So, pwede na natin siyang ma-download yung ating image. Okay. So, I hope po, sana ay kahit maiksi lang yung time natin sa ating Arts 10, medyo marami po kayong natutunan. Pwede nyo po siyang balik-balikan kasi nga po medyo limited lang yung oras natin. After this live session, pwede nyo pong balikan kung paano po tayo pupunta dito sa ating online open source editor, which is the PhotoPea. So, para po mag-guide po kayo. So, again, ako
Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippine social media accounts. Paalam! Hello mga grade 12 students, kumusta? How's your day? Alam ko na medyo nagugutom na tayo but this will be our last session for this morning. Welcome to our class for today and today we will be having week 8. Alam ko na marami tayong natutunan mula pa kaninang umaga pero sana makadagdag ito sa mga matututunan pa ng mga mag-aaral natin na nasa ika-12 baitang. Simulan na natin ang ating talakayan ngayong umaga with our review. Siyempre, unahin muna natin ang review natin dahil alam ko po na sa kabila sa dami ng pinag-aaralan natin, maaaring nakalimutan na natin o kailangan natin i-recall muna ano ang mga napag-usapan natin noong nakaraang linggo bago tayo mag-proceed sa ating gawain ngayong araw. Since week 8 tayo ngayon, alam na, no? Kapag ka last week, gawaan na ng performance task. At dahil gawaan na ng performance task, nag-iisip talaga ako, ano kaya ang pinakamagandang gawin na pwede kong maibigay sa inyo sa limited time, pero may enjoy natin at the same time. Contemporary is the art of today. And yung art of today na yan, ay syempre, very challenging kasi we have to consider a lot of things. So sige, umpisa na natin ang ating review. Ano nga bang tinalakay natin itong nakaraang linggo? Siyempre, nung week 6, pinag-usapan natin ang iba't ibang local materials and techniques used in art. Last week naman, pinag-usapan natin ang contemporary materials and techniques used in arts. Ano nga bang pinagkaiba nitong mga ito? So, last week, pinag-usapan natin ang tatlong art techniques. And with these art techniques, nalaman natin ng iba't ibang materials o medium na ginagamit ay nakadepende pala sa kung ano yung technique na gagawin mo. Again, contemporary arts is somehow a combination of having and knowing your local folk arts and culture and what is existing in the present time. Ibabangga natin yan pareho and then we try to come up with the different art disciplines. Ang art disciplines, hindi lang naman siya for performance, hindi lang siya for dance, for painting, for architecture, for sculpture, at marami pa po tayong ibang art disciplines na pwedeng i-explore na pwede natin i-apply ang contemporary arts techniques na meron tayo. So, unang-una dyan ay ang minimalism. Naalala niyo ba si Arturo Luz? Si Arturo Luz ay isa sa pinakatanyag na kontemporaryong artist na meron tayo sa Pilipinas. Bakit? Dahil kilala siya sa kanyang pagguhit ng mga paintings niya na very minimal in terms of the details. Kung ano lang yung kailangan sa painting niya, yun lang yung makikita natin. Kilala siya sa paggamit ng iba't ibang geometric design. Okay. So, katulad na nakita nyo ngayon sa inyong mga screen, minimalism siya dahil, ano bang title niya? 5 bottles. Kaya nakikita nyo dyan, ay 5 bottles lang din. Pero ang nakakatuwa dyan, even the color choices is very minimal, no? Nakita nyo naman, ano lang siya, black and white lang siya. But that is already a form of art. Ano kaya ibig sabihin nito? So, yan yung mga bagay na it's not only the eyes that could understand, but also the heart and what the expression, the emotion that is being delivered by any form of art. Number 2 naman, ito yung ginawa natin last week, found object.
at dalawang paraan para makagawa ng isang contemporary art found object. Yung isa ay assemblage at yung isa naman ay collage. Pag 3D, three-dimensional, yan ay tinatawag nating assemblage. Pero kapag two-dimensional lang siya, ito yung ginawa natin nung nakaraan, no? Love yourself. Sa buwan ng Pebrero, uso ang pagmamahal, pero wag nating kalimutan na maglaan ng pagmamahal para sa sarili. At yun ang naging tema natin sa ating Found Object Collage activity nung nakaraang linggo. Ngayon naman, ang pangatlo nating technique na pinag-aralan nung nakaraan ay ang large scale. Tama kayo dyan, large scale. At kilala, ang nakikita nyo ngayon, sino nga ba ito? Ayan. So, si Binibining Abad, ang siyang artist, so nakikita nyo yung large scale, at ito ay matatagpuan sa Singapore. Pero ang ating pong kababayan ay taga Batanes. Filipina po siya, at kilala po ang family niya pagdating sa Batanes dahil nasa political family siya. Gayunpaman, ang puso niya ay nananatili sa arts. Kaya naman naging tanyag siya sa kanyang Circles of Mind artwork. At dahil dyan, hindi lang siya nakilala dito sa Pilipinas, maging sa abroad. At sana maging yung mga mag-aaral natin ngayon na nanonood, hindi pa huli ang lahat dahil ang pagiging artist ay nagsisimula yan sa interest. And syempre, itatry natin. Hindi tayo magiging artista kung hindi tayo magtatry sa mga bagay na interesado tayo. Okay? Kung interested kayo gumawa ng mga artworks, maybe this is the best time for you to test your arts intelligence. Wow, di ba? Na-touch na natin si multiple intelligences. Maybe there are some people that they think they cannot do it, pero kapag trinay natin, kaya dapat talaga itong skill na to ay hindi lang natin tinitignan sa libro, na-appreciate. Sana tinatry din natin, baka sa ganitong paraan, ma-realize natin na, kaya ko palang gumawa at ako pala isang artist. Okay? So, those are the things that had transpired last week. Ngayon, ano naman kaya ang pag-uusapan natin? Since it's the week 8, the main objective of this week is for us to answer this question. So, pinag-aralan natin ng mga previous weeks sa inyong mga modules na nanggaling sa Region 4A pivot na naka-IDEA exemplar, na nagpa-follow din po sa guidelines ng IDEA exemplar. Kasi kaakibat po niyan kapag binibigay po sa mag-aaral ay ang aming mga lesson exemplar. At nakakatuwang isipin na ang lesson pala natin sa contemporary arts ay natalakay na ang bahagi nito nung tayo ay grade 7 at nung tayo ay grade 10. Arts ng grade 7 at arts ng grade 10. Paano naiiba ang contemporary arts pagdating sa grade 12? We will see this time how these local folk arts and these local materials are being used in the present time. Sino ba ang mga nakilala na gumamit ng mga local materials at kinilala ang kanilang mga local folk arts at siyang ipinakilala sa mundo? Diba? Napaka-exciting na malaman sino ba ang mga Pilipinong naging tanyag dito at ano-ano ang mga folk arts na ito na nakikilala natin pero akala natin it's just a mere celebration, it's just a mere piece of art, but actually it depicts our own cultural identity, who we are as Filipinos. Bago tayo maging proud, kasi uso nga yung mga K-pop, no? Bago tayo maging proud sa mga influence sa atin, alam ko kayo din ay mga K-drama fanatics. Ako din naman. Kaya lang, importante rin na sa kabila ng ating pagyakap ng kanilang kultura ay nananatili sa puso natin ang ating pagmamahal sa sarili nating pagkakakilanlan. And that is how we call it cultural identity. How are we going to show the world the culture and arts? Sabi nga natin, rich Philippine culture and arts. But how do we know that it is really rich if we will not learn things about this folk arts and materials in the Philippines? Sige, pinakamahalagang malaman natin ay ano ang meron sa locality mo. Taga anong region ka ba? Sige, magbabasa tayo ng ilang mga comments at tignan natin kung saan ba silang probinsya. Anong region po kayo nakatira?
ano ang mga kilalang folk arts celebration, where it be a textile, an architecture, a festival. Ano ba ang mga pagkakilanlan ng bawat bayan? Kasi yan ang pinakamahalagang dapat nating matutunan. Sa ating module, hinihikayat ang bawat mag-aaral na kilalanin ang kung anong meron muna sa inyong lugar. Sana makabasa tayo ng mga comments. Ayan, sana magsulat niyo si Zara Eldin from Kanan Integrated School, District 1, Alabel Division of Sarangani, ng kanilang kilalang folk art. Kasi mayaman din ang kulturang meron sa Sarangani. Saan nga ba kilala ang Sarangani? Saan nga ba kilala ang Tabaco National High School? Sa kabilang na rehiyon ito, kilalanin natin. At habang nag-aantay tayo ng sagot ng ating mga mag-aaral, dumako muna tayo sa kung anong meron sa slide ko. Umpisahan natin sa Angon na Rizal. Lalayo ba tayo? Ang Rizal, sa Rizal matatagpuan ang Art Capital of the Philippines. Okay. So, bumisita ko, actually, ilang minuto lang, nasa Angono na mula sa aming bahay. Kaya, nakakatuwa na hindi lang ang kanilang festival ang ating nasa-celebrate. Ano po, hindi lang festival natin dito sa amin dito sa Antipolo ang nakikita at na-enjoy natin, nakikilala natin. Maging sa mga karatig bayan, kinikilala din natin. Naging research ko pa nga yan kasi even sa dance, meron silang sinatawag na sayaw ng bati. At tuwing mahal na araw ito ginaganap, nakakatuwang umaten kahit madaling araw, maaga ka talagang gigising para lang dumayo sa Angono at tignan kung paano ang paraan ng pagkanta nila, no? Nakakatuwa kasi pinapractice yung sayaw, sobrang-sobra yung bale, pero that has something to do with the message of their dance. Yun pa ibig sabihin nun. So sa Angono, kilalang-kilala sila sa Gigantes Festival. Ang mga ginagamit nilang materials doon, may mga bamboo sila, may mga coconut leaves. Okay. So, maliban dyan, meron din tayong Baguio City. Yes, kaya lang di tayo nakakit ng Baguio ngayong February, no? Pero okay lang yon. Hindi man natuloy ang kanilang Panagbangang Festival. Nakita naman natin kung gaano kaganda ang kulturang meron sa Baguio City. So, andyan, nakita nyo, no, yung maliit na flowers. Kung babalikan natin yung ating contemporary techniques, no? Naging large scale na siya in this sense, no? So, marami din silang textile. Ayan, meron tayong Ifugao, textile at Kalinga textile. Pag Ifugao textile, more on red. Pag Ifugao textile, it's more on blue color. Dominant color ay blue. Ayan, yan ang bumisita kami. Di ba, way back 2010 kasi wala na akong recent photo sa Baguio. Okay. So next po ay Cebu. Naku, isa sa pinaka-favorite kong puntahan kapag January. Kasi Sinulog Festival. Ang Sinulog Festival ang mother of all festivals. Kaya naman, pag pupunta kayo sa Cebu, siguraduhin nyo na mapapanood nyo ang kanilang Sinulog Festival. At as you see, in terms of hybridity, in terms of appropriation, in terms of performance, space, pasok na pasok tayo dyan sa contemporary arts. So that's how Sinulog Festival, actually, dinadayo lang sila, hindi lang mga taga Cebu ang nagse-celebrate sa Sinulog Festival. Ang Sinulog Festival ay dinadayo rin ng kanilang mga karatig, bayan at probinsya. Okay. So, maliban sa Sinulog Festival, kilala rin ang Cebu sa kanilang world-class furniture to large-scale art. Sino yung nakilalang artist dito? Si Kenneth Cobonpue. Kung naalala niyo nung bumisita dito, ang Asian countries, no, yung upuan na si Kenneth Cobonpue nag-design ng upuan na parang mga stick na gano'n. Tapos yung pinaka-venue ay hagdang palayan ng Banawi Rice Terraces. Napakahusay talaga nito. Nagsimula na si Kenneth Cobonpue sa pag-identify ng local arts. Yung nakikita niyo mga slides na yan ay wickering. Naalala niyo yung diniscuss natin sa weaving process. Isa sa weaving process, weaving technique ang wickering. At yun yung prosesong ginamit niya sa paggawa ng kanyang world-class furniture na later on, hindi lang furniture ang nagagawa niya. Ito, nakagawa siyang isang buong playground out of the wickering process. Ang materials na ginagamit dyan most probably ay rattan. So, karaniwan, yun yung ginagamit niyang material. So, local material, local
process on how to create pero world class. Di ba? So, hindi lang yan dito sa Philippines, no? Even in other countries, kilala na po ang ating Mr. Kenneth Kubanpoy in terms of furniture. Okay. Punta naman tayo sa Samar. Ayan, sa Samar, kung saan ang probinsya namin, ayan, ay matatagpuan naman ang Banig, capital of the Philippines, sa Basay, Samar particularly. So as you see, nakita niyo naman yung kanilang effort sa pag-create ng new geometric designs and organic designs from the materials that they have. At first, very basic, very simple yung kanilang mga na-produce, but on the latter part, as you see, very colorful and very intricate in terms of details ang kanilang mga design. And ngayon, ina-export na rin natin ang banig. Okay. So, nakakatuwang isipin, no? Kasi hindi lang banig ang napoproduce nila ngayon. May iba't ibang materials, may iba't ibang local and international products na tayo napoproduce out of the mat weaving. So, nagkakaroon na rin sila ng mga wall decorations, nagkakaroon na rin sila ng iba't ibang paraan kung paano nila ma-deliver ang ating banig into something new that made it contemporary in nature. Okay, so nakakatuwa naman na hindi lang pala banig ang kaya produce natin, maging sa iba't ibang produkto na gagamit natin ang banig. Okay. Pumunta naman tayo sa Bohol. Ayan, ako po yung nandiyan dyan, nakikita niyo dyan sa banda dyan. Ayan. Nakakatuwa kasi large scale. Pero gawa pala siya sa metal. Nung bumisita kami dyan sa Bohol, nakakatuwa no, na they have this tourist spot. You could visit this and it tells about a story of the history of Bohol, the Blood Compact. Another thing that we have to be proud of is the Moriones Festival of Marinduque. Shout out po sa aming kapatid dyan, si Sir Joel. Yes, artista ka na, boy. Artista ka na, boy. So, nakakatawa, no? Kasi nung nagbumisita kami, mahilig ko talaga akong pumunta sa mga lugar-lugar at alamin ang meron sa bawat lugar na ito. So, yan ang aming kumpare na referee na ngayon sa NBA. No? Naku, just hindi ko ata siya na well-informed, na message ko lang siya kagabi. Pero hawak po niya ang Morion helmet. Yan, may shield. Yan po talaga yung suot-suot ng mga sumasali sa Moriones Festival. Yan, nakakatuwa, no? Kasunod naman po ang Dinagyang Festival ng Iloilo. Ito po yung mga mag-aaral naman namin sa Antipolo National High School nung nagkaroon kami ng field demo. This is a creative interpretation of Dinagyang Festival. So, katulad na nakikita ninyo, importante na tama ang detalye. Kung dark skin ang ating ini-imitate, so dapat ganun din ang ating mga performers. The same as to those simplified yung mga costumes na ginamit natin, but still it signifies the history of that place. Sa Mindanao naman, matatagpuan na pinaka-rich in terms of textile ang Mindanao. And very sacred sa kanila ang pag-weave, yung process ng weaving at kung sino lang ang pwedeng mag-weave. Pero ngayon, dahil nauubos na yung mga kabataan na gustong mag-weaving, ngayon, iminumulot na ang kabataan para matuto din sa prosesong ito. So, they have to make sure that meron tayong manilikha ng bayan na patuloy na tinataguyod ang art na ito. Nawa po, tulungan din natin sila sa pamagitan ng katulad nito, share tayo ng ideas about their culture. Sa Lanao, nariyan ang Sari Manok at ang Sari Manok Festival, Lanao del Norte. Sa Maguindanao naman, meron silang Inaul Festival. At dito sa Antipolo, meron naman tayong Maytime Festival. Naku, mahaba yung storya kung bakit siya naging Maytime Festival. Nagsimula siya sa Antipolo, naging Sumaka. Ngayon, officially, as per approval and was given as the official name by the City Tourism Office, it is officially Maytime Festival. Bakit? Ang Antipolo po kasi ay dinarayo tuwing buwan ng Mayo, sa buong buwan ng Mayo, dahil sa Birhen ng Antipolo. So, kaya naman po, yung nakikita niyo sa screen niyo ngayon ay ang mga mag-aaral ng Antipolo National High School. Dumayo pa kami yan sa Baguio para mag-perform. Na-invite kami sa Baguio. Nakaka-proud na nagsisimula ang
ang dance troupe noon nung ako po ay nagturo, dahil ako po ay bahagi ng dance troupe nito nung ako ay high school hanggang ako ay mag-college. Nung ako po ay naging teacher, hindi po ako talaga lumayo. Dito pa rin po ako nagturo. Ano po, ngayon, nalipat lang ako sa bandang taas nila, pero nasa compound pa rin ng Antipolo National High School. And I'm a proud product of Antipolo National High School. Now, ang nakikita nyo ngayon ay ang mga bagay na nagsisimbolo sa Antipolo. Sana kayo din na-identify nyo kung ano po yung magpapakilala sa inyong probinsya, sa inyong particular na lungsod, dahil ito po ang ating purpose ngayon. To promote our own cultural identity by having contemporary arts, whether it's in dance, in song, in painting, in performance, ano pa bang theater. So ngayon, ang gagawin naman natin ay costume design. So nakita nyo, no? Iba't iba yung costume sa bawat festival at bawat costume nagsisignify ng kulturang meron sa bawat lugar. Kung bakit may dahon, yan ang tipulo, leaf. Galing sa tipulo tree kung saan dati nawawalang birhen ng Antipolo, nakikita siya sa ibabaw ng puno ng tipulo. Kaya naman, tinawag ang Antipolo na Antipolo dahil mula ang pangalan nito sa tipulo. Ang tipulo. Nung makita ang birhen, binasisigan ng mga tao. Kaya naman, ang Antipolo ngayon ay nakilala dahil sa birhen ng Antipolo. So, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Umpisahan na natin ang ating artwork dahil meron lang akong ilang minuto para ibigay sa inyo ito. Sa ating artwork time, pwede kayong manood. Actually, meron tayong festival costume design. At ito yung mga materials na pwede nyo i-prepare para sa artwork na ito. Meron sana akong video dito na gusto kong mapanood ninyo. Siguro i-play lang natin saglit para magkaroon lang tayo ng idea. Ano nga ba ang paraan kung paano tayo makakagawa ng costume, hindi na siya nag-play. In a more creative way, since this is just designing, I want you to look on anything on your kitchen, whether it is mga tela, ito yung mga pinagtanggalan ng bouquet, ano, kasi ang mga flowers nalalanta, pero yung pinaglagyan ng bouquet nandito pa. Meron din tayong pechay dito, ayan, kung meron kayong mga gulay-gulay dyan sa tabi ninyo, merong talong, meron tayong mga, ito napitas ko lang to kasi ako po ay nangangapit subdivision ngayon dahil wala kaming internet sa bahay. Ayan. So, meron ako dito, ayan. Napulot ko dyan, talbos sa kabulaklak niya. Ayan, thank you, Direk. Pinalaki mo ang aking screen. Ayan, so may nakita rin ako mga fabric. Thank you, Direk. Tapos meron din tayo nakita dito na actually this is Inabel fabric from Iloco. Pwede niyo rin itong gamitin kung sira na yung zipper. So, wala na siyang purpose sa akin, kaya pwede natin siyang gamitin sa ating artwork for today. Okay. So, ang una kong ginawa ay naghanap ako ng magazine. Tapos, siguro direct sa akin na lang. Tapos, pagdadiretso na ako sa paggawa ng artwork. Yan. Thank you, Direk. So, it's important also na alam natin anong muna yung particular na bagay na pwede natin gamitin. Sabi nga, kitchen finds. And syempre, cut out ng magazines para makakuha muna tayo ng layout na gusto natin. Importante na habang gumagawa kayo nito, meron kayong guide. Minimalism, found object, large scale. And syempre, yung ating elements of contemporary arts, ano yung mga elements of contemporary arts? Appropriation, past plus present. I-mix together, that's appropriation. Performance, walang tayo performance kasi mag-design tayo. Space, syempre, we have to maximize the space that we have. Hybridity, it is getting other materials, unconventional materials, putting it together, making new art. And technology, kung kailangan naman ng technology. Now, para hindi na tayo mahirapan, meron ako ditong kung magde-design kayo ng barong ng lalaki. Actually, ideally, gagawa tayo ng Maria Clara costume. Ito yung sa boys, barong. Ayan, barong. At saka pants. Ayan. Sa girls naman, since nakita niyo Maria Clara yung suot nila, so ganyan yung gagawin natin sana. Ito yung model natin, no? Pero gagawin natin siyang 2D. Para natin siya gagawin 2D. So mag-cut out lang kayo, hanap kayo sa internet, o kaya kung may magazine kayo, ito nahanap ko lang dyan. Yan. Nag-print lang ako ng pang boys at pang girls. Ayan. Okay. Sa pang girls naman, para mas madali, hanap kayo ng medyo kita yung arms at saka yung kanyang damit para mas madali nating malagyan ng design. So, ang napili ko ay yan, nag-cut na ako para may sample.
Kilala niyo ba to? O, di ba? Malamang kilala niyo si Catriona Gray. Kaya lang, kung Maria Clara, bibihisan natin siya, no? Kung bibihisan natin siya, yan, gagawin natin Maria Clara. Kung sa mga boys, gagawa natin siya ng barong, pwede kayong maghanap ng mga may patterns para ipa-plot nyo na lang sa likod yung may pattern, like this one. Tapos, hanap kayo ng pwede nating i-design na pwede nating ilagay sa likod. O, di ba? Pwede na, no? Pwede na. Or, anything na pwede nyo ilagay in between. Pwedeng combination. So, lagyan nyo lang siya ng botones dito. Mukha na siyang barong, no? Tapos, pwede na siyang pang partner natin sa lady natin later. Okay. Dahil dyan, proceed muna tayo kay Fiona. Dahil siya ang ambassador ng arts na kinikilala ng National Commission for Culture and the Arts. Makita niyo siya lagi na sa page ng NCCA. So, kung gusto niyo naman na talaga makapag-design kayo ng sa inyong design, pwede naman gumupit lang kayo ng yan, diba? Manananggal siya, no? Pero pwede kayo mag-cut ng ganito, dikit niyo lang, and then pwede na kayong mag-add ng kung ano-anong bagay na gusto natin. Like this one. Ayan. So, pwede kayong ayan. Ito yung head. Pwede kayong mag-add ng tela kung meron kayong mga tela. Like this one. Ayan. Merge na lang together. O kaya kung meron kayong pechay. Ayan. Kung meron kayong pechay, patuloy nyo lang. Katulad na panood natin sa video. Ayan. I-mix nyo lang together para magkaroon ng design. At para mas mapabilis tayo, meron na akong hinanda para sa inyo. Ganun talaga. Fast forward tayo. Okay. So, ito yung isang example na nagawa na natin kanina habang tayo ay nag-aantay. It's a combination of pechay and then textile. Since tayo ngayon ay gagawa ng festival costume, ayan, festival costume kasi ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng flower kasi yun yung hawak-hawak ng pang-alay. Yan, yun yung mga props natin, no? And then, candle, para sa kabilang kamay naman niya. Dahil yan ang, yan, magsisindi ka ng candle kapag pupunta ka ng simbahan. So, yan. So, meron na tayong bouquet of flowers at saka candle na pwede nang maging festival queen. Okay? Pwede na tayong magkaroon ng costume for the festival, sa Maytime Festival. So, may props na tayo. Meron dito tayong flowers dito. Kung gusto mo pang dagdagan, pwede naman. Salamat po sa sponsor ko ng flowers na to. Diyan lang sa tabi ng bahay. Salamat po sa mag-asawang Binaid na sponsor ko ngayong araw na to sa internet. At sa candle po natin na napaka-cute. Ayan. So, that is our output for today. Ayan. So, meron pa sanang isa, no? Kaya lang, di na kaya ng oras natin. Kasi ito naman, babalutin natin kasi bawal ang may nakikitang skin masyado kung Maria Clara ang suot. Tapos, patungan lang natin ng ganyan kasi bawal ang skinny kapag ka nagsasayaw. So, pagpapatungin lang natin ng ganyan. So, meron na tayong bagong costume. O, di ba? Maria Clara na siya. Hahawakan na lang ulit niya yung flower kanina at saka yung candle, and then good to go na ang ating festival queen. Okay? So, sa boys one, it's more easier kasi very minimal lang ang details ng mga boys sa mga barong. Make sure na yung kulay ng suot ng mga girls at yung details, yung ibang details sa damit ng mga girls ay incorporated naman sa costume ng mga boys. So, I hope you enjoy our activity for today, the festival costume design for your festival. At kung meron man kayo iba pang folk arts na kilala sa inyong lugar at iba pang mga local materials na pwedeng gamitin ninyo sa pag-design kasi it's possible. Nakakagawa ng gown out of abaka, di ba? Nakakagawa sa ibang mga lugar na ang kanilang material ay abaka. Nakakagawa talaga silang gown. Kung kayo ay nakakapanood ng mga Miss Universe, ang kanilang mga pinapakita mga costume doon, ay galing din sa mga sa Antipolo, di ba nakakatuwa, no? Ang ginamit ng Miss Rizal ay hand-painted nila Sir Orville Chamzon sa
Angon na Rizal. Yan. Si Sir Orvin, naging teacher din namin sa Arts and Masters. Okay. So maraming salamat po sa inyong pakikinig ngayong araw. Sana may natutunan kayo and hopefully makagawa din kayo ng sarili nyo version. Hindi lang sa assemblage na ginamit natin using found objects. Para sa tuloy na buhay, makagawa din kayo ng sarili nyo version ng inyong costume. That will be all for today. Maraming salamat. Sa susunod na linggo, magkita-kita ulit tayo para sa panibagong pagkatuto. Lagi nating tandaan, pakita lang natin yung last slide ko. The most beautiful artworks could not be understood by eyes, but could be understood by heart. Again, this is your well-loved tutor, Tutor Badet. See you again next week. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippine social media accounts. Paalam!